Tugang Connie. Ay, baba na ako ng hagdan. Para either man mag-ano dyan. Wait lang. Ay, sorry. Mali pala yung Dito na may gwapa. Nag-start na ako, late na akong 5 minutes tugang. Yan. Kanta na. Dalawa lang nga inakyatan ko tugang, pagod na. Wait lang. Mag-on lang ako ng ads. Ayan. Di naman nagsagot si Kuya IG. Bahala siya sa buhay niya. Bukas na lang siya mag-live. Sayang naman yung yung oras ba. Wait lang tugang, mag-ano lang ako ng harang. Friday naman na bukas, 'di ba? Bukas ayan. Akyat agad mi. Sige, akyat ka na. You need magkanta ng marami. You need pa mo kanta ng marami. Sige, sige. Kanta lang tayo habang wala pa dyan. Bahala sila. Ayan, para enjoy lang tayo. Good vibes. Masyado tayong pa-stress. Ayan, take your time. Yeah. Ayan. Shout out! Ayan, sa mga nandyan sa FB, thank you so much. Sis Bit Lily, tusok. Ay, Sis Bit Lily, naka-live ka pa? Ay, hindi ko na tugang. Bukas. Baka, tingnan natin kung Kasi bukas, pwede tayo makapag-support sa iba para akyat-akyat, para dagdagan yung banana mo. Ayan, Maria Edrodes Seton Tamsak. Ay, uy! Thank you, guwapa. Thank you so much for coming. Ayan, wait lang. At lagyan kita ng jacket. Ayan. Thank you for coming. Pwede ka mag-type ng kasi dyan tugang ha. Ayan, wait lang. Lagay lang akong banner kung ano yung Ayan, para Ayan. Sige, bukas na lang may magwalwal. Oo, bukas magwalwal tayo. Bukas ng gabi. Ayan. Maria Edrodis Sifton. Ayan. Thank you so much. Thank you, tugang. Ayan. Bicol ka din ba, guwapa? Thank you, guwapa. Thank you, tugang Connie. Bit Lily. Sis, may galaw shoutout. Ayan. Thank you. Lamig na naman ang aking tea. Ang aking tea. At magwailalan tayo. Thank you. Pwede ka mag-drop or mag-type ka para mababa ni Nightbot ang inyong mahay, ha? Ayan. Kasi magkanta tayo, kanta lang. Wala pa naman dyan at mag-flex ako ng aking mga members dyan and friends. Ayan. Wait a minute. Mag-ano tayo. Ayan. Glad to be here sa LS mo. Di ako no problem, guwapa. Okay lang. Hindi ko pa na yung ni Kuya IG. Sorry naman, guys. Sa i-edit ko muna sa sa KineMaster bago ko yung theme song ng Team Tugang. Pag-isahin ko yon. Bukas ko na anuhin. May love shoutout everyone. Bukas ko i-edit. Kaya hindi ko muna siya i-play sa Sabado na lang. Thank you! Ang ex pala ni ang ex. Mga ex talaga. Mga ex. Ayan. Kanta tayo, kanta. Kasi dalala. Uy, akyat ka tugang ha pag andyan yung hagdan. Ayan. Or type ka siya dyan para Ayan. Si May O, tingnan mo. Nakakainis si tugang. Naka-live na ako. 9:30 daw. Naka-live na ako. Bahala ka. O di end ko yan. I-end ko. Tapos palipat sa magkanta lang ako. Then after ko sa'yo. Naku talaga si Kuya IG. Ngayon lang nagsagot. Taga Camarines Sur. Ay talaga, taga Camarines Sur. Camarines Sur kami, guwapa.
Saan sa Camarines Sur? Ayan, nagsagot na tugang ko ni si Kuya IG, alam mo ba? Ngayon lang. Hala! Naku naman 'tong lalakwin na 'to. Saan naman nagpunta? Saan ka na naman nagpunta? Naggala. Sige, come sir kami. Can I touch you? Can't believe that you are. How did I ever found you? You are the dream that saved my life. You are the reason I survive, baby. I never thought that I could love someone as much as I love you. No, it's crazy, but it's true. Hello, Maris Karen. Galang shout out. I never thought that I could need someone as much as I need you. I love you. Can I hold you? Girl, your smile ups up in the sky. You are too beautiful for the human eye. You are the dreams that never dies. You are the part that burns inside. Baby, I never thought that I could love someone as much as I love you. No, it's crazy, but it's true. I never thought that I could need someone as much as I need you. You are the sunshine in the sky. You are the spark in my eyes. Oh, I never thought that I could love someone as much as I love you. No, it's crazy, but it's true. Oh, Barat. Never thought that I could need someone as much as I need you. I love you. Ulo. Si Kuriko. Sige. Tugang ko, nandiyan ka na ba? Ay, nandiyan na si Tugang ko. Wait lang Tugang. Okay lang. Take your Kanta time. muna ako ha. Glory of Love para sa'yo. Sige. Asan na ka, boss? Si boss, kami lang nag-uusap doon sa Super Friends eh. Kurikong akyatan mo na lang kalaban. Walang Bakit kalaban. nasaan ba si Kuya Egg? Andyan. Nagmumumbi daw siya. Pero nandyan yung ano niya. Alagad na. Baka patapos ni Borgalo, akyat yun. Pupunta yun. Mega love shoutout, Mr. Hobaran. Kurikong akyatan na. Mamaya. Tugang Sheva! Hello! May galap shoutout. Tugang. Thank you, Tugang, sa pagbababa ng bahay ko. Ha? Thank you. Mega love shoutout, Shiva.
Kanta ka na, gwapo, dali. Ayan, para sa iyo. Marites Karen, shout out! Thank you! Tonight it's very clear, we're both lying here. There's so many things I want to say. I was always love you, I would never leave you alone. Sometimes I just forget, see things I might regret. It's break my heart to see you crying. I don't wanna lose you, I could never make it alone. I am a man who will fight for your honor. I'll be the hero you're dreaming of. We'll live forever, knowing together that we need it all for the glory of love. Nako, si Brad Sapit. Thank you so much to Gam. You keep me standing tall, you help me through it all. I'm always strong when you're beside me. I have always needed you, I could never make it alone. Jerry, Manay, miss you! I am a man who will fight for your honor. I'll be the hero you've been dreaming of. We'll live forever, knowing together that we need it all for the glory of love. Jerry, big buksit. Make a love shout out. Manay, I miss you, Manay! A long time ago, nawala na ako. Just in time I will save the day. Take you to my castle from away. Manay, akyat ka, Manay. I am a man who will fight for your honor. I'll be the hero that you're dreaming of. We'll live forever, knowing together that we need it all for the glory of love. May nag-I love you kay Manay Tulasa. Brad Sapit, ha? Mayos ka. We'll live forever, knowing together that we need it all for the glory of love. Oh, Ay, ang masaya. Brad Sapit, ha? Nakakasapit ka na naman dyan. May sanib ka. hi. Thank you. Si Elsa ba yun? O, tingnan mo, kilalang si Manay Elsa ni Brad Sapit. We did it all for love. Namiss ka kaya, Manay? Ayan, at walang nagkakanta ng nasaan ang pangako. Hindi namin, ano yan, no? Namiss ka kaya, Manay? Alam mo ba? Si Brad Sapit, may sabit yan. Aray! Umpisa na naman tayo nito. Oh my goodness. Tanungin mo yan, Manay, may sabit yan. Tapos nag-I love you si Elsa ba yun? Tingnan mo, kilala ka. Take it. Ang sabi niyo, available ka. Hindi ako nagsabi. Si Raul. Oh, kapasaway.
Ay, sorry, Tugang nga sa backdoor. Taken, ano? Taken, taken na to. Mega love shout out to, Si Ate Manay Colasa Kulasa. V. Oo, nasa Team Tugang yan. Kaya lang, nagpahinga si Manay Kulasa. Pag trip niya lang pumunta sa YT. Nag-I love you na si Brad Safit. Oh, siya ba yung sinabi mong available? Wala, hindi ako nagsabing available. Tinitinda. Ano ka? Si Raul talaga to. Ay, sapit ha. May sapit ka talaga. Mag-request ka dyan ng kanta kay Manay Kulasa. Yung kantang paborito mo. Ayan. Magaling Tugang kumanta si Ate Colasa. Magandang boses. Narinig mo na? Oo, magaling pa kumanta. Ah, Mega love shout out. Oy, kay Sergio. Biglad! Hello, Biglad! Togang. Nandyan si Togang Rick. Hello! May galap shout out, Tugang! Thank you, Tugang Rick! Studio The Voice! Hello, Tugang! Ayan. Ano yung Brad Zapit? May jacket ka na? Ay, wait lang. Wait lang. May galap shout out, Tugang! We miss you, Tugang! Tugang Rick, hindi na ako nakakapunta sa'yo. Ilang na. Hindi laging Sabado na lang yung schedule ni Togang Rick. Wala na yung MWF niya. Saturday na lang. Ay, oo, after 11 dito, 11 sa Europe. 11 PM o 10:30, parang ganon. Or 10 o'clock. Oo, gabing-gabi na dito sa Kumusta si atin. Kuya Aji, Boss Glitz? Buhay pa ba sila? Uy, buhay na buhay. Manay. Crash. Manay Kulasaw. Buhay pa talaga. Buhay na buhay pa yan sila, Ate Kulasa. Alam mo, ninja lang yung umaano dyan sa baba. Nandiyan lang sila. Salamat ha. Sige, akyat ka. Namiss ka namin. Namiss ko yung... Nagluluto pa. Grabe si Gwapo. Sinabi nga ni Tugang Rick, nagluto pa siya. Paakyat. Oo, sabi niya mamaya daw aakyat siya. Mamaya. Sige. Ay, naku, makanta na naman yan ang The Only One. Pagkita ka dyan, Tugang. Ay, nako. Sana Biyernes na yan. Hayaan mo na. Pinaka-fave ko talaga yan. The most favorite Oo, song. namiss ka namin, Tugang talaga. Pasensya na, hindi ako nakakapunta. Kasi gabing-gabi na sa Saturday, di ba? Sabi ni Manay Kulasak, miss yung mga guys, long time no news. Ay, ang daming news, Manay. Grabe. Bahala ka dyan. Ayan si Brad Sapit. Kilala mo si Boss Glitz at Kulasa at Kuya IG. O, tingnan mo to, si Brad Sapit. Kinakausap lang niya sarili niya. Hayaan mo na. Ganun ba? Mamaya, nanonood ba ng movie si Tugang Kuya IG? Mamaya, nandyan yan. Mag sa'yo, Manay. Stay put ka lang dyan. Na-miss ka namin. At walang nagkakanta nung nasaan ang pangako. Hindi ko kasi yan alam eh. May nag-request ng isang araw. Ayan, may asawa na sila. Ako, single pa. Sabi ni Brad Sapit. Singgelan. Ewan ko sa'yo, single ka ngayon. Hindi ka double. Oo, Brad Sapit. Sige. Paglingap mo ng konti, nasapak ka na dyan. Sige ka. Biglad, thank you, Biglad. Very sabi, mga boyfriend ko sila, ikaw mag-apply ba? Tingnan mo pala ba niya si Manay Kulas, ikaw pa. Sige nga, baka ikaw ang hindi. Sige, hindi yan atras si Ate Kulasa. Sige kayo. Ay, nako. Sige, Brad Sapit. Ay, nasaan na yung akyat na kung sino gustong akyat. At si Tugang Koni, hindi makakanta kasi ano ba yun? Maingayan yun sa kabila. Ay, sa yan, sa bahay. Ayan. Ano lang yan? Ano ba to? Weekend. Bukas ako magbalwal. Bukas ng gabi. Si Kuya IG na lang bukas. Bukas ng gabi. Pwede naman, Kuya IG, kung nakikinig ka, pwede naman ako isang oras lang, tapos lipat tayo sa'yo. Encontrar lo de siempre o a descubrir algo nuevo. Uber. Kahit Hala, nagpa-cute si Brad Sapit. Pwede naman siya anytime umakyat. Hala, nagpa-cute. Pwede pa ba? Di mo ba ako paiyakin lang din? Baka sasakit ang atay. Tapos ngayon pala, nagre-request na naman siyang itatago na lang Tugang. Tingnan mo, ang mga request nila, itatago talaga.
Parang halos na sila lahat nagkagusto na diyan sa itatago. Naku, Oo. Kasi iutot nga niyo yang mga ano niyo, mga pag-ibig niyo, iutot niyo. si Manay Kulasa, alam mo ba, ito lang talaga yung ano, hindi man sa, makikitain dito sa way, nag-enjoy talaga kami. Sa totoo lang, ito, Akyater, si Connie, kanina nga, enjoy man tugang. Ay, thank you pala doon sa pag-akyat kay Chichay. Napapaakyat ako, kaya lang may Walang dumating na. ano man. Walang ano man. Anytime basta't may ano, may oras ako. Available ako. Napapaakyat na ako noon. Kaya lang si Senyor may kasamang ano, Nung mag-message ka halos sa 20 akin minutes. kasi kanina, gwapa, akala ko nag-iisa lang si Chichay. Hindi. May kasama naman pala eh. May kasama. Naku, hindi ako marunong magpaiyak, Brad Zabit. Ang pinapaiyak, kaya immune ako. Ako ang pinapaiyak, kaya immune ako, sabi ni Manay Kulasa. Tugang Sheva, thank you Tugang ha. Salamat Tugang. Pwede naman mag-enjoy din tayo, babe. O sino ba yung tinatawag niyang babe? Baka si Brad Sapit. Pero alam mo, itong mga to, nagpuntahan kanina. Nilalabanan ni Ate Yung Kulasa yan. nag-screenshot ako, Ayan na. kay Chichay, yung umakyat ka na nandoon ka na, tapos marami nagtatype doon sa baba. Nag-screenshot ako, saka sila lumabas, kaya parang gets ko na kung sino tong mga to. Lumabas sila eh. Ganon? Oo. Lumabas sila. Kanina. So, kilala mo na to. Either yung isa. Kaya hindi ko maano kasi tatlo sila doon eh. Alangan naman si Papi. Ano naman po yung nagsasabi ni Brad Sapit? Pwede na naming... Naman mag-enjoy din tayo, babe. May babe siya dyan. Sinong babe niya? Ang ko, Tugang. Baka mayroon siyang ano. Baka yung kantang babe. Di ba may kantang babe? Para Baka na lang yun. ito sa iyo. Baka yun ang ano niya. Ay, nako. Tinutukot niya. Salamat na lang, Brad Sapit. Sakit lang ng ulo pag may ka-partner. O, sabi ni Manay Kulasa. O, sige. Oo, alam mo, pag nasanay ka na ng matagal na panahon at taon na talaga ang ano. Parang na lang gusto mong intindihin. Parang gusto mo, ikaw na lang kasi nagdidesisyon ka ng mag-isa eh, at wala kang sinasanggunian pang iba. Oo. Tapos may anong ka pa, hindi ka makalakad ng ano, ganyan. Yung, di ba, pag mag-isa ka lang, sariling desisyon. Pag nasanay, oo. Pag nasanay ka na kasing mag-isa, parang ang hirap mag-adjust uli pag may partner na naman. Baka gusto naman kasi nito triple ang ano ni Big Sapit. Big Sapit, baka gusto mo naman triple kayo ha. Mayos ka. Ay, naku, libog pa more. Libog pa more daw. Ayan, masaya nga. Siyempre, mayroon ng partner, maghahanap pa ng para masaya saan? na kung nag-iisa tapos na sa akin ang mga alaala, sabi ni Manay Kulasa. Ay, talaga, si Ate Kulasa, hugot-hugot din. Sige. Lumabas na nga kayo dyan, yung mga boyfriend ni Manay Kulasa dyan. sabi ni Brad Sapit, kaya pala madali lang akong iiwanan dahil nasanay na siguro siyang mag-isa. Charot. Hugot-hugot pa siya. Uy, explain pa talaga. Uy, ito Sapit ha. Umayos ka. Papabasa mo ba? Ayan, Emmer Kamaing Reyes, hello, may galaw shoutout. Thank you. Akit ka nga dito, Brad Sapit. Ayan, baba ako ng hagdan para dito ka magkulit. Kagaya ka Uy, ano yun? Bigla naman tugang. Ayan, Ipapakanta nga sa'yo. Ipapakanta daw sa'yo. Itatago na lang ang damdamin ko. Nag-request ka ba ganito? Sige, kakantahin ko ha. Wait lang. Tingnan natin. Ano yung ko, T? Hindi. Sige. Wait. Para sa'yo. Sira yung cam ko at may niwala ko. Bahala ka dyan. Ayaw mo. Ito para sa'yo. Akit yung si Kuya Ed mamaya.
Nagmo-movie pa. Dali lang, teka lang, bakit ba ako'y nasasaktan sa tuwing nakikita kita na may kasamang iba? Bakit ba ganito ang nararamdaman ng puso ko? Di naman ako ang pag-ibig mo, magkaibigan lang naman tayo. Dati hindi ko pansin ang iyong dating, kahit cute ka pa sa aking paningin. Ngunit di ko sadyang malalaman ito, ikaw pala ay iniibig ko. Itatago na lang ang damdamin ko, dahil ayokong mablak sa iyo. Maghihintay lang na mapansin mo ang pag-ibig ko, na para lamang sa'yo. Sandali lang, teka lang, bakit ba ikaw na lang ang lamang sa isipan ko'y hinahanap kita, wala nang iba? Bakit ba ganito ang nararamdaman ng puso ko? Di naman ako ang pag-ibig mo, kaibigan lang naman tayo. Dati hindi ko pansin ang iyong dating, kahit cute ka pa sa aking paningin. Ngunit di ko sadyang malalaman ito, ikaw pala ay iniibig ko. Itatago na lang ang damdamin ko, dahil ayokong mablak sa iyo. Maghihintay lang na mapansin mo ang pag-ibig ko, na para lamang sa'yo. Itatago na lang ang damdamin ko, dahil ayokong mablak sa iyo. Maghihintay lang na mapansin mo ang pag-ibig ko, na para lamang sa'yo. Na para lamang sa'yo. Thank you, Manay. Master Dribble. Ay, yeah. Ay, Master Dribble, akyat. I-block na yan, sabi. Uy, Nagpalit hindi. lang kamo, nagpalit bang kamo siya ng ano niya? Ayan, wala pa bang ma-time out? Wala pa ba nang ma-time out? Wala! Ito na lang. Iwan ko dito sa mga tugang natin. Grabe, napaka-supportive talaga. Pag hindi nila ayan. Kaya na love ko kayong mga tugang ko dyan eh. Oh, wala pa. Bukas na lang tugang siguro. Ayan, Manay Kulasa, nandyan si Master Dribble. Uy, nandyan si Manay Kulasa. Welcome nyo naman, oh. Nagbakasyon si Manay. Ayan. Ayan. At nang kumakanta nasa ng pangako. Dapat dyan ka mag-request. Paakyatin mo si Manay Kulasa, Master Dribble. Kahit wala yan, B8, magaling kumanta. At yan, dyan magaling kumanta.
Boss Glides ang Nasaan ang Pangako. Kasi hindi ko talaga kabisado yun. Ewan ko, hindi ko kinakanta. Ako hindi ko pa na-try yan, song na yan. Ininitan ako tugang eh. Sige, kanta tayo. Nag-inom ka ba ng ano? Nag-inom ako ng ginger tea. Tapos Ako nilamig. Alam mo kung anong suot ko? Naka-robe to chomp. Oo. Maliba, di ba may Uy, pajama na ako? kumasa! Nag-ano pa ako Miss ng robe to chomp. Tingnan mo yung ni Boss Glides. Sabi niya. Ano ba yun? Miss me? Oh, yeah. Oo. Ay, you pala. Sabi niya, uy, kulasa V, miss me? Ay, you pala. Wala host. Inigo ako ni Boss. Tingnan mo si Ganay kulasa baliktad. Ang bubuli siya. Ang bubuli. Mga bully kasi, alam mo, gwapa, kasi mga bully yan. Maganda yan. Nandyan si Ate Kulasa. Alam mo, siya ang kaya, alam mo bang isang beses umakyat yan si Para Boss tamimi yan si Bossing at saka si Kuya Ed. Kaalaan niya hindi siya papatulan ni Manay Kulasa. What ako di ba? Assistant, Ayan. Hello, Manay Lord. May galaw shout out. Ay, nako. Yan sa pagkabuli na yan ni Master Dribble. Tamimik kay Manay Kulasa. Kala niya hindi siya papatulan. Manay Kulasa. Ayan, Manay Lord. At saka hindi siya papasa. Hindi talaga siya papasa sa kay Ate Ay, Kulasa. nakakabuli talaga. Uh-huh. Uy, Manay. Yan. Balikan Buti nga sa kanila. Banatan mo, Ate Kulasa. Banatan mo yan. Ay, na-miss ko na yung first meeting. Alam mo yung first meeting ni Manay Kulasa, inuulit-ulit niya yun. Pag Bakit? Hindi, siguro yung first meeting ni Manay Kulasa ka ni Boss Glides, pinababalik-balikan niya ni Manay Kulasa para panood. Bakit ano nangyari, baga? Pinagpraktisan ko na yan si Kulasa. Ay! Ikaw ang ewan ko sa'yo, ang pagkabuli. Para di na ako mabuli. Ano daw? Para di ako mabuli niya, sabi niya. Ay, naunahan ka nga eh. Akala mo, hindi ka papatulan eh. Namimi talaga. Tumawa lang siya. Unforgettable talaga. Haha, nawaw, mali ako. Bakit nawawali ka mo na? Wow, mali ako. Ano sinasabi ni Manay Kulasa? Unforgettable nga daw eh. Unforgettable talaga. Na wow, mali ako. Ay, nako. Sobra tugang Connie. Alam mo, naunahan ka lang kasi nila. Kung ikaw nang unang nambuli dyan, hindi ka na bubulihin niya. Hindi sila makapalagi Manay Kulasa. Kaya nga, di na siya Ayaw ko sa inyo, Master Dribble. Ay, nako, Diyos ko. Manay Lor. Ay, sige, Manay Lor. Ipin natin yan. Thank you, Manay Lor, sa pagbaba. Sobra. Ay, nako. Masakit sa lalamunan. Ay, ano ito, Manay? Uy, bakit ako? Naka-red ako sa'yo, Manay. Oh. Ayan, oh. Oh. Tigtatanggal talaga Nicolas, no? Kasi yung kay Boss Glides, di ba dalawa? Yung isang channel mo, Boss Glides, naka-red din ako ng isang araw. Binalik ko na lang. bakit? Pero yung totoo, miss na miss ko na si Boss Glides. I love you. Mag-I love you ka naman dyan, boss. Ano ba yan? Malay ko sa'yo. Ano ba nga alam ko sa net sa amin naman ko? Wait, I love you talaga. Ay, naku. Sige. Wait. Sige nga, ma'am. Ewan ko na lang. Wedding nga. Sabi niya, wedding nga. Hello, Motocrib! Mega love shout out to Motocrib Studio. Kumusta, gwapo? Thank you for coming. Ayan. Motocrib, thank you. Di nga. Ano? Di nga. Di nga. Nakanganga.
Hello, may galaw shoutout mo to Crib. Ayan, patamsak naman guys kay Manaylor. Ayan, binalik ko na Manaylor yung red. Hala, kinilig daw siya. Kinilig ka? Ate Okay, kaya Kulasa, naman kinilig tumulong. si Bossing. Oo nga tugang, Manay. Ayan, pin natin. Ay, wait lang. Kinilig talaga si Bossing Ikaw talaga Bossing, masakit sa ulo. Ayan, upcoming back Upcoming to back. concert Wow! with Pope Francis Edroso Moto Crib Studio, November 13? 13? Tomorrow? Ano, No, Saturday. Saturday. Saturday yan. Naiihi 12 ako. a.m.? Pinas time? Ay, midnight yan dito. Midnight Grabe pa naman yan, Dong. Bakit ganun ang schedule nyo? Bakit ganun ang ano? Bukas tugang. Bukas ng gabi. Midnight masyado. Boss Glurds, kay tagal din nating di nagkita. Ako'y nanabix na sa'yo. Kamusta ka na? Nalulungkot ka rin ba? Sana ay kapiling kita. Baka yung mga ninja ko lang ang ko okay naman po. Ayan. 5 PM dito, te. Ay, mamaya. Okay, 5 p.m. dito sa atin, ha? Pwede Mamaya. yun. Oo. Mamaya. Sige. Mamaya ba yun? Anong petsa ngayon? Bukas ang 11 pa, bukas. ng gabi. Hindi, Bukas ng gabi. sa Sabado pa. Sa Sabado ng hapon. Kasi ano na ngayon, 11, tapos 12 bukas. Oo, Dito. so Saturday. Tapos, alas 5, alas 6 13. dito. Alas 5, alas 6 dito bukas is madaling araw ng 13 sa Pilipinas. Tugang. Di ba? I don't think so. Ang minimin ni ni Motocrib is Saturday. Saturday 13. See? Exactly. Saturday 13 at 5 p.m. ng hapon dito sa atin. So, Saturday pa yan. Saturday 13. Saturday PM hapon. Wag mo akong bulan, baka ma-inlove ako. Madali pa naman akong ma-inlove sa amin, Master Dream. Good luck, Dong. Magandang tandem nyo kasi Wow. dalawa kayo ni Dalawa lang, hindi sila magpapaano back to back. Back to back nga eh. Yun ang sabi, back to back. So, it means sila lang dalawa. Sila lang. Ha, Master Dribble. Wala naman masama kung mapol ako. Hehehe, sabi ni Manay. Oo, kasi available naman si Ate Kulasa. Kaya Punisang Hila, November 20 at 10 a.m. dito sa atin, sabi niya. Okay. Sige, see you there. Sige daw. Patamsak naman guys. Patamsak naman kay Manaylor ang yan. Manay, akyat ka Manay. Manay, Upcoming. Kulasa. Okay. Tapos sa babot. Para ko lang dito. Tamsak tayo, tamsak on the way, and then set reminder. Oh yeah, diba? Ayan. Set Ano reminder. lang to, good vibes. Manay, wag mong enjoy lang. Manay, Kulasa. Pag akyat-akyat ka lang. Kami nga nag-i-enjoy lang kahit walang di ba? Nadong. Lalo na si Connie, akyat-akyat lang to. And dahil sa pag-ibig. Ayan na. Di pa ako nagpapakakang, Chris. Di ka pa nagpapakakan? Ay, very late naman yan. Late talaga. Bakit late ba talaga sila? Yung dinner nila? Kasi stay in si Manay. Stay in kasi tugang. Okay. Stay out. Kaya naman. Kaya pala. Maaga ko ngayon, 5:30, hinatid ko si Laura sa lola niya sa Pinar. Tapos, dapat mag-commute ako pabalik. Sabi ko kay Papi, sunduin na. Kailan ba next live, Ate Connie? Si Connie! Siguro sa sa Saturday. Tingnan namin. Saturday, every pwede naman. Hala, Tito Diego Kulasa, umalis na si Master. Tayo na lang mag-usap. Ang kulit talaga nito ni Tito Diego ko. Ano ka ba ni Diego? Uy, wala kang jacket, tugang. Sige. Kakapasok lang niya ngayon sa mo. Doon siya kasi kay RPTV, di ba? Oo, sige, sali ako. Ay, okay. Sali ka, Motocrib.
Ayan, Tito Jigo ko, wait lang, lagyan kita ng ano. Ano ba 'yon? Moderator. Asan na ba si Kuya IG? I-post mo na lang yung ano mo, yung ano ba 'yan? Yung Yung ano? Ano ba 'yun? ano Movie. ba? Movie Tugang. Nagmo-movie siya eh. Kasi kung hindi ako nag-live, 9:30 daw siya mag-live. O, Ay, tapos alam mo naman si Kuya Egg, Kuya Egg, addict sa movie yun. Hindi yun pwedeng hindi Mas makapanood ng di movie. ako magtataka kung marami kang anak. May Mega love Tito Jigo naman. shoutout! Jacabel, si Tugang Inday Ate Jackie. Inday Jackie nandiyan. Mega love Mega love shoutout shoutout. Tugang. Good morning. Good morning Tugang. Ayan, Mega salamat love Tugang sa shoutout pagpunta. everyone. Yeah. Wait lang, pa-play nga natin yung Tugang yung kay ano. Tito Jigo ko, anak ko yun si Master Dribble, sabi niya. Marami yan anak, marami yan anak. Apo mo nga ata siguro yun? Si Master Oo. Jebon? Sige, ano ko lang to. Kasi hindi ko pa na ano to. Last song na lang ito. Ito ay para sa mga nasaktan, para sa mga nawala. Ano na yan? Wait lang. I-share ko lang yung kanta ni ano. Ni Ni Kuya Egg, yung sa tugang ano. Oo. Oy, bakit nasali yung maraming anak? Marami ka daw anak, Tugang. Wala ka dyan. Sinong maraming anak? Si Master si Tito Jigo. Si Tito Jigo. Yan. Sige. Nagtatago at Sino ba nagtatago, Tugang? kay Chichay. Iwan ko sa kanya. Itatago na lang. Siguro doon kinuha niya sa kanta. Huwag ka muna dyan maingay. Kakanta ka na naman dyan. Sige, mag-mute. Hindi. Para Ano, sa mga Tugang? Hindi Last yan. song na lang ito. Okay. Kuya IG, nag-uumpisa na. Hindi ko pa nga ano eh. Sige. Para sa mga nawala, para sa mga nagtatago, Sino man tatago, Tugang? para kay Chichay na nagbe-birthday. Manay, may nagalaw shoutout. May galaw shoutout ko last sa matagal na akong dikit sa'yo. Kundi ang katulad mo, kaibigan mo ako. Si Motocrib ba, mag-join ka ngayon dong? Mag-join ka dito? Or mag-join ka sa LS ko? Baka Bakit ka? hindi ko na get yung ano niya message. Dito matatago. Doon sa LS ko mag-join. Thank you so much dong kung mag-join ka sa LS ko. Kaming mga tugang, tawagin niyo Ngayon lang ako nakadikit. Turog kaya ako sa abo. pag-ibigo. Kapag nasaktan ka ay huwag kang susuko. Naiyak na si Kuya IG. Kahit may takot ka ay huwag Umiyak ba siya dyan? tago. Hindi. Di ka Biro lang. isa. Mahina yung audio ng ano. Tawagin nyo lamang Tugayin na Jackie, Jack and Bells channel. Thank you. kaibigan. Hindi ba nadadagdagan ng banana mo, Manay, ang kulasa? Kaibigan. Palaiyak talaga yan siya. Sino pa ang tutulong sa inyo kundi ang mga tugang kaibigan nyo sila. Ngayong nalaman nyo na merong timtugang, madaldal lang ito pero nagmamahal. Kasama nyo kami sa tawanan at intriga, at may karamay ka sa iyong pagdadrama. Kaibigan nyo kami, kaibigan, tintugan.
Sino pa ang tutulong sa inyo kundi ang Team Tugang? Kaibigan nyo kami. Thank you, Maria. Sino pa ang tutulong sa inyo? Okay, Moda Crib Studio. Thank you. Ko, kaibigan mo ako. Video yan, guys, video. Hindi yan ano. And this is my last song, guys. Thank you so much. Tingnan mo, nag-last song na daw siya. When you're down and trouble, and you need a helping hand, and nothing. Jerry, Rarisa, may galaw siya na tugang. Ikit mo lang ang iyong mata, at kami ay nandyan na. No puedes decir que has dado la vuelta al mundo sin haber tocado a ese centro de la Tierra, sin haber escuchado los darkest night. Tawagin lang Ang pangalan. Kuya, it's your Team Tugang. At kami parang Superman. Thank you, Tugang. Jack and Bells Channel. Good morning. Agad. Isang text nyo lang. Tag-araw ang tag-ulan, ay di ka namin pwedeng iwan. Like it is ngayon, and we'll be there. Yeah, yeah, yeah. You got a friend. Maniwala na kayo. If your sky above you should dundag ang full of clouds, sabi nila, daraw no north wind begin to blow. Keep your head together and call my name out loud now. So now be knocking upon your door. You just call out our name, Team Tugang, and you know wherever I am, I'm welcoming. Oh yes, baby, to see you again, to see you again. Don't you know that winter, spring, summer, or fall, and you got to do is call, and I'll be there. Yes, you will be there. Keep you down. Narito kami sa inyong tabi. Huwag kang mayang magsabi. Problema ay kaya-kaya, kahit indol magyuman, tayo'y magkasama. Kawaiti at alis nyo! Tawagin lang ang pangalan. Di ko ang Espanyol at Team Tugang. Andyan kami parang Superman. Nandyan kagad sa ilis nyo. To see you again, to see you again. Don't you know that tag-araw man sa ulan, ay di ka namin pwedeng iwan, and I'll be there. Yes, we'll be there. You got a friend. You got a friend. Team Tugang, Nicolas Fernila, and friends. Good to know you got a friend. And if
good to know you got a friend. Yeah, yeah. You got a friend. Thank you so much, bye-bye, Kuya ID, signing off! Signing off ka. Saan na ba yun? Ayan. Thank you. Alzheimer Vlog 4. Bago lang to. Hindi ko pa kadikit, gwapa. Thank you sa pagpasok, ha. Ayan. Baka gusto mo mangisda ang aking mga, dyan, kaibigan na nandyan sa, sa chat. Ayan. Pwede kang magbaba ng, premiere yung binaba mo. Patamsak naman, guys, sa premiere niya. Malaki na yung bahay niya, 3,000. Thank you so much. Ayan. Nasaan na si, Tito Diego ko. Akyat ka, tugang. Simer Vlog. Thank you, ha. Ayan. Manay Elsa, Kulasadan. Oh. Ayan. Si Tugang Connie, baka hindi mo pa kadikit, Tugang. Saan mo ko nakadikit, gwapa? Tugang. Ayan. Diane Angel Adventure, mega love shoutout. Ayan, nandyan na si Jigulo. Nakakagulo. Mega love shoutout. Hello, Tito Jigo ko. Makitamsak ako dito nang masilayang ka. Ay, nako, Diyos ko po. Patay tayo dito. Huwag kayong magulo. Ta-time out ka. Nasa Madrid ka ba, host? Yes, Tugang. Nandito ako sa Ayan, si Manay Kula sa Madrid din yan. Ayan, tamsak na ako sa iyong live, lapagan tamsakan. Dayang Angel Adventure, thank you. Dayan, ayan, dikitan kita dito sa pizza na. Diyon daw na lang ako magbakas, ha. Hello, Simer Vlog, sabi ni Manay Kulasa. Di pa kita dikit eh. Saan mo ba ako nandikitan? Dayang, thank you, Dayang. Angel Adventure, mega love shout out. Ayan, Kulasa dan sa'yo. Si Tugang Connie, Boss Gloys, and Kuya IJ. Oy, Kuya IJ, mag-live ka na nga. Tama na to. Sa akin, 1.5 siguro to. Magaling mag-dance si Manay Kulasa. Oo. Magaling pang kumanta, Manay, kahit walang B8. Jigolo, hilo ka din, sabi niya. Ay, siguro hinihilo niya ang sarili niya. Ewan ko. Kinakausap nila mga sarili nila eh. Magsalita ka dyan, Tugang. Magsalita ka dyan. Shoutout ka dyan sa baba. Para mamaya Mega love shoutout kay Simer Vlog, kay Manay Lore Channel, Tito Jigo ko, kay Jigulo, nanggugulo. Ayan. Sige. Dayang Angel Adventures. Mega love shoutout sa inyong lahat. Dayang. Thank you, gwapa, ha. Hindi mo na ba antayin si Tugang Rick? Gusto ko yun marinig ng kumante. Ay, sige. Wala namang problema kasi hindi man siguro na mag-live si Kuya IJ. Hindi na. Tingnan natin. Ayan. Dan, dikit na, Tugang, ha. Miss you, Connie. Sabi niya, Connie, Dan. Ayan. Sige. Thank you. Tamsak na Simer Vlog. Thank you, Manay Kulasa. Ayan, padikit naman kay Manay Kulasa, guys. Si Connie, baby pambahay, 300 plus, guys. And Manay Kulasa, 500 plus. Hindi ba nadadagdagan man na yung mo? Kasi may mga dumidikit yan pa. Isa, dalawa. Kasi automatic binababa dyan ni Binababa ni Nightbot ang bahay mo. Thank you, Manay, sa pagpunta. Balik ka lang pag Andito lang kami. Alam kong nagpapayaman ka. Nagpapayaman si Manay Kulasa. Dayan Angel, thank you, Dayan. Ayan, dikitan kita, Dayan. Baka hindi pa kita kadikit. Sige, pwede tayong magdikit-dikitan para road to forever na ako eh. Road to 5K. Sana makarating ng 5K. Mahirap mangisda. Ayan. Nagpapakain pa si Manay. Si Dayang Angel, kadikit ko na. Grabe ka, Dayang. Spelling bee. Oh. Sino ba gusto makipagdikitan? 40 saging. Marisha! Mega love shoutout kay Marisha. Ayan, padikit naman kay Manay Kulasa. Or si Tugang Connie B. 40 saging saan? Legit, hindi nahulog saan yan? So, all may 40 saging. Ayan. Tito Jigo ko, Kulasa B, iiwan mo na ako, sabi ni Jigo. Ayan, hello mga host, hello Marie, mega love shoutout. Ayan. Hindi magpakain pa yun si Manay Kulasa ng mga wala man bata si Manay Kulasa pero late
Yung amo siguro. Kain, oo, light. Mm. Opo, Manay, host, maglablab na po tayo. Oo, maglablab na tayo. Ngayon ka lang bumalik sa'kin. O nagbago ka ng ano, bago ka ng bahay. Ayan, si Dayang. Ayan yung mga ano diyan. Saan ka sa Bicol? Bicol ka ba, guwapa? Ay, hindi ako nangiiwan, sabi ni ano, Kulasa B. O, hindi yan nangiiwan si Manay. Andiyan lang yan, kahit di kami nag-uusap. Di kami nagtatawagan kasi talaga Manay busy talaga. Tapos, ano, ay nako, nagpo-support pa sa mga nagsusupport sa akin. Barter, so swap ng saging. Anong isuswap natin dyan sa saging? Pwede bang kamote? Pwedeng kamote. Ay, sa akin pala mangga. Ayan, sa mo saging. O sige, barter tayo. Ano, kailan? Ngayon na? Sige, dikitan mo na ako. Road to 7, 4-7 na. Malapit na. Ay nako, hindi na siguro yun mag-abot dyan. Hello po, Kulasa, sabi ni Marie Schatz. And, Kulasa, busy. Man ako, Chris. Daming hinahanapan ng solusyon. Ay, ganun ba? Oo, talaga, Kaya kanina nga, parang nervyos. Kaya pag minsan dating ko sa bahay dito, mainit ang ulo. Ayan. Dayang Angel. Tsaka, alam mo na, lahat ng pupulutin mo. Matulog ka na, Tita Marie, sabi ni Mr. Hubaran. Swerte pala yung lalaki na mapaglaanan ng puso niya, maalagain. Sino? Ayan. Dayang Angel, bakit tumawa si Dayang Angel Adventure? Type kayong kasa, Yung mga dyan, mga aking mga lablab dyan. Ayan. Ang aking mga tugang. On Saturday and Sunday, Dayang Angel, punta ka ha. Mas maraming tao doon kasi, yung mga nasa pila, pinapatulog mo ka, Mr. Hubara. Pinapatulog ka para lumaki. Ewan ko dyan, Marie. Tapos, siya, madaling araw na natutulog. O, wala na yung tulog. Diba? Hindi na natutulog. Asan na si Bossing? Wala na. Nahimik na si Bossing. Huwag ka na nga, dito naman sa akin, ilan lang naman tayo. Umakyat ka na lang. Huwag ka nang mag-type dyan. Tulog na ba si Thank you guys sa mga patansan. Shoutout lang para mabalikan ko kayo. Sabi ni Summer, Ayan, di ni kita nakita, guwapa. Babae siya, di ba? Babae. Sige, Tugang Connie. Si Tugang Connie, nadikitan mo na. Manay Kulasa. Ayan, Manay Lord. May nakapin dyan. Pinalitan ko na pala. Sino ba yan, mga yan? Sabi ni Marishats, patay tayo dyan. Hindi kilala. Hindi mo kilala yan, mga yan, Marishats. BJ lang ko, Chris. Magluto na ako. Sige, Manay. Mag-practice akong mag-type. Tulog ito. Bahala ka dyan. Iwan ka na ni Manay Kulasa, magpakain. Ay, magluluto pa kasi dapat on tiempo ang pagkain ng amo. Di ba? Yung bagong luto, tapos ilalagay ninyo, nag-aaso-aso pa. Ganon. Ako, okay lang yung mga amo ko. Hindi naman sila maarte sa pagkain. Pwede silang kumain ng kahit na ilang araw. Oo, kahit yung amo ko rin, iniinit lang nila sa microwave or oven. Akin ganon. Mga ilang araw. Marisha, shout out to Jigulo. Huwag kang magulo. Oy, Jigulo, gusto ko mong akyat. Ano ba yung text doon? Hindi ko gets. Ha. Ay, oo. Kaya, nandun. Hindi mo talaga magigets yun kasi Paakyatin mo kaya yung dalawang magtito, si Jigulo at saka si Tito Jigo ko. Yan, magtito dalawa. daw kayo. Mag-akyat ka daw. Nag-request na si Connie. Diego Lo, nag-request na si Connie. Ito, palaban din to. Bahala ka dyan. Sige. Baka mamaya niyan, puti yung itlog mo dyan. Bahala ka. Pag Akyat hindi na. umakyat yan, siguradong puting-puti ang itlog niyan. Itlog pa naman kanina, almusal ko tugang. Sa live ni Helena. Ano yun? Binoiled mo? Boiled ba? Boiled. Oo, boiled. Dalawa. Maliliit siya. Talagang Lambda puti yung lahat yun. ng dalawang nasa Norway. Tingnan mo ang sagot ni Jigulo. Ayaw kong masaktan. Puti nga ang itlog mo. Kanina sa sa JC Marie?
Mhm. Hindi mo magigets yun kasi parang wala ka naman sa mga nangyayari. Si Bunso, alam na ni Bunso. Kasi yung pagpasok ni Bunso, first day niya na bumalik, namasdan niya na yon. Hindi lang siya makaano. Hi Marie, sabi ni Mr. Hobar. Hoy, Mr. Hobaran, akyat na! Ano na? Baka kung Tingnan. aakyat ako, di niya na ako papansin. Uy, naku! Diyos Ba't, ko. hi- ba't, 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 ba't hindi papansinin? Sige nga, umakyat ka, dali. Tingnan mo. Sige nga. Wag mo na alamin, Marie. Sapat na ako sa'yo. Kasi si Mr. Hubara nasa live mo kanina, Marie, no? Nagkulit ba siya? O tahimik lang? Ayan. Then kay Boss Glows, thank you to gang. Thank you, Summer Vlog 4. Thank you. Ayan si Kuya IG. Pakilablab naman, guys. Ayan, si Manay Kulasa na na. And Connie, Marie. Sino pa ba yun nandyan? Naku, yan si Jegulo nagtatago. Siguro may Oo. asawa to, si Jegulo. Nagtatago eh. May asawa to. May sabit ka daw. Bahala May ka. sabi to. Nagtatago eh, takot. Kaya tago mo Takot na sa. lang. Yung tawag doon, takot sa. Ay, ambot, oy, naunsa man ni sila ba? Kalingawan na na. Magbabago kung aakyat ako. Hindi daw siya magbabago. Si Tugang Connie is open-minded. Oo. At alam niya Sige na yan. na, akit na, Jegulo. May briefings na nangyari. Gusto mo lang malaman, Ate Connie, mukhang stalker ka niya. Ano raw? Oo, stalker na nga siya kasi pati sa FB ni Tugang Connie, tapos inad na siya. Nakuha niya na yung tapos nang-stalk na siya ng mga picture. Stalker yan. Bakit magalit man si Tugang Connie nag-stalk siya? Nag-ask lang siya sa akin. Di ko talaga kilala. Ayokong kung sino talaga. Ayokong magbanggit ng pero may duda ako. Pero mahirap nung magkamali kasi baka magalit sa akin. Si ate ko nang stalker ni Jigo. Hindi nga. Pasaway ka. Connie, dan sa iyo co-host. Thank you, Summer Vlog 4, Tugang. Ayan. Baba mo. Baba mo yung bahay mo. Ayun, dyan pala may patamsak naman guys sa sa kanyang premiere. Ang ating bagong kaibigan. Hindi di ko pa siya inad. Hindi ka pa inad o ikaw ang nag-add? Hindi, nag-PM. Nag-PM sa'yo? Yung Hindi, heart sa mata. Yung heart sa mata. Ito talagang mga to. Tapos, doon naman siya panay, comments doon sa channel ko, si Jegulo. Si Jegulo sa channel, sa YTC channel mo? Tapos doon siya sa Messenger? Oo, yung heart sa mata nga. Ewan ko, bakit nag-heart ang mata niya? Bakit kaya? Ano kaya mayroon? Nagandahan siguro. Ang tulay ang sala ng lahat. Sino kaya ang tulay? Uy, wala. Ako hindi ako dyan tulay kasi hindi ko naman sinabi kung ano. Dahil inaas niya yung FB ni Connie. Ang tanong ko lang, bakit niya nalaman yung FB ko? Baka nag-search siya Tugang. Kasi halimbawa, kung friend niya ako, hindi ko naman siya inad eh. Inad ba kita? Stalker talaga siya. Tapos, pag once na pwede kayang makita yung mutual. Parang ganun. So, inad mo ba siya? Inad mo siya? Hindi ko siya inad. Ang tulay ang salary nala. Thanks, Dr. Insus Manay. Hindi mo pala siya inad. Paano niya ako nakita? Paano niya na-search yung Nanap ka niya siguro. Mukhang guilty ka, host. Bakit sinabi mo hindi ka tulay? Hindi Bakit ako mag-aano? Tanungin mo si Jegulo. Bakit ako mag-aano na hindi ko naman kilala? No? Hindi ako magtutulay-tulay dyan kasi mahirap na maging tulay. Mahirap kaya maging tulay. Lagi kang dadaanan. Mabigat kaya yun. Diba? Oy, Jegulo, tingnan mo. Pero pag tumatawa siya, tapos pag nandito sa Europa, gising sila.
Eh, anong mangyayari? Bakit gising? 'Di ba? Oo. Oo. Kaya something ano 'to, eh, alam na this, maraming paraan para malaman. Oo nga, mag-Google na lang. I-Google Connie. Oh, Connie V. Sa dami-daming kuni ha, kasi alam ko yan. Kadaming kuni-kuni. Bakit Sige lang. yung ano ko Taga-Spain nga talaga, ako. sabi Saan ang ka nga sa Spain? Oh, kung taga-Spain ka. Oh, hindi naman yan taga-Spain. kaya ako gising. Hindi yan taga-Spain. Wala kaming kilalang gigolo na taga-Spain. Tapos nag-aati sa akin. Mm. Mm. Tapos Sige sabi mo nga, ka, hamonin out kita, muna, umakyat ka ikaw, ngayon. Sige, gigolo. idolo. Alam mo ba, kanina, nandun ka sa live ni Chichay, sabi mo out ka na kasi nagbibilad ka ng mais. Dito ba sa Madrid nagbibilad ng mais? Ikaw talaga, ikaw pala yung nakaputi. Saan nakaputi? Saan man nakaputi? Saan Ano nakaputi? pinagsasabi nito si Gigolo? Out of the world man to si Gigolo? Alam mo ba, ganyan no, nahuhuli ka eh. Nagpaalam ka kanina. Mag-ano ka ng mais. Mag-ano siya ng tapos mais? ngayon, Wala sino namang ba mais. yung dalawang taga Norway? May mga taga Norway dyan, Marisha, at sabi kasi niya, mata daw na nagha-heart. Oo, nakaputi. Nakaputi yung tugang. Doon niya message. Hi, Tugang! ganun. May galaw shoutout! Tugang Rose Labudon, may galaw shoutout. Thank you, Tugang Rose Labudon. Welcome. Thank you. So, yeah, yun. Siya yun. Hindi ka nag-reply, Ay, Tugang? hindi. Ay, iwan ko sa'yo, Gigolo. Manoy Official, may galaw shoutout. Thank you sa patamsak dyan. Ayan, Saymer, Vlog 4. Thank you, Tugang. Ayan. 3 nga kone na minessage ko, iba-iba. O, tingnan mo to. Stalker talaga to. Iba-iba talaga. Thank you, Manoy Official. Hi, Tugang Connie. Shoutout sa'yo dyan. Musta po? Sabi ni Tugang Rose Labudon. Ayan. Pero alam mo, mata. Labudon, may galap shoutout to you. Thank you, Tugang Manoy Official. Thank you. Ayan, kakanta na lang nga ako. Ang kulit ni Diego. Pinapaakyat na nga eh. Anong pinagsasabi ni Diego? Pero alam mo, so pala yun, ha? Ay, iwan ko Kanta sa'yo, na. Gigolo. O sige nga, hinahamon kita, akit ka, dali. Kung talagang hindi po. Sige. Bahala ka dyan. Mag-request ka na lang kay Tugang Connie. Ay, mag-request ka ng kanta para kay Tugang Connie. Ano ba yon? Ano yung alam mong kanta? Hi, Tugang! May galaw shoutout. Hello, Rose Labudon. May galap shoutout. Ang sisipag naman nilang mag-chat. Oo, ay, naku, very supportive yan, Marisha. Yan pa mga yan. Diego, sunod na. Ay, naku. Wala ka talaga. Duwag. Puti ang itlog. Ayan na, hagdan. Anong gusto mo pa? Elevator? Ano gusto mo pa? Red carpet? Ay, ewan ko sa'yo, Gigolo. Mag-uusap muna kami. Sino kakausapin mo? Magtago Kakausapin mo ka na lang sarili mo? forever, Gigolo. Magtago ka na lang forever. O, tago mo na lang daw. Ikaw naman? Huwag kang ganyan. Kung ako magaganyan-ganyan, no, sige, pag sinabi ng babae na kursonada ko, ganun, akyat ka agad. Wala nang ano-ano. Kasi, nagtatago ka sa palda ba? Yung Oo, totoong parang ganun Diego. yun. Ako! Yung totoong Diego, kita mo, JNB TV channel, may galaw shoutout. Tamsak po, host. Hello, may galaw shoutout. Good evening. Ayan, si JMB from Madrid din yan. May galaw shoutout. Thank you.
Thank you so much for coming. Oo nga. O di entonces hindi ka ang totoong Diego, nanggagamit ka na naman. Huwag gano'n guys. Paano ka makikilala kung talagang iniirog mo 'yan at puwede na hindi dito sa YT. Kasi mahirap na, mahirap na. Thank you, thank you. Ako si Dora, wala si Diego. Kados Charity Vlog, mega love shoutout. Thank you so much for coming. Kados Charity Vlog. Ayun, kakantahan ko na lang nga 'to si ito para sa'yo ha. Kakantahan kita ng masakit. Masakit talaga. Tugang at nanghirap na naman tayo nito. Mahirap Oo, ka yan. naman. Tingnan mo si Kaya mo Aga naman, ko kaya nandyan. mo naman. Aga Aga ko! go! Pasali host! Ayan, sali Sabi ka. pa niya, harang Sige. po from CCB. Oh. Si CB. Ano yan CCB mo? Koni-koni B? Kados, gusto mo mag-jam? Gusto mo mag-jamming? Akyat ka. Gusto mo magkanta? Kados? Hoy, Aga Iwan na ko. lang, baby. Marisha, ang kulit talaga tong mga 'to. Ang sarap Ang ikuti. kulit. Alam mo ba 'yun, kung ikaw nanay tapos yung mga bata na ang kukulit tapos titirisin mo yung alam mo 'yun? Oh, 'di ba? Anong Pati si Marisa, pinagsasabi naman ni Jigulo? Usap na lang sa sa FB. FB, wag na lang Wag sa daw YT. sa... Ay, iwan. Sige, usap Magtago kayo. ka na Tingnan forever, mo, Jigulo. Marisha. Oo. O tingnan mo si Marisha na naman si Aga ko. Aga ko. Agago. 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 Oh, Agago tingnan yan. mo kasi, may mga naglalaba. Patulog ng mga amo mega. Okay. Sige, baba ka lang dyan ng bahay. Type kang kasa. Ali Turkey, hello! Miss you. Ayan. Yan sabi ni Bicolana. Ako ba nagsabi? Talagang to, ang dami niyang alibay. Kasi Nagagawa. mahuhuli Nagagawa-gawa siya. lang siya. Agago. Oh, 'di ba? Agago. Sabi ni Ali Turkey. Oo, agago, gago. Diego, gago, nanggugulo. Lito, nakakalito. Wag daw sa Bakit? YT. Bakit Ayan. gwapa? May sinabi ka bang wag sa YT? Wala namang sinasabi Wala naman si ako Uy, gwapa. agago. Wag ako paasahan mo sa demon. Kilala mo nga yan, Marisha, sa FB na lang. Ayan. Ay, kakanta na lang ako sa'yo. Bahala ka dyan. Nainis ako sa'yo, Diego. Ayan. Sige, para sa'yo, Diego. Kantahin ko. Paborito to ni Tugang Connie. Ang goodness ko, Lord. Tago ko na lang Nakakatawa yun, to. Diego. Huwag ka ng Ay, Ali, thank you. Tingnan mo si Ali Turkey, nag-I love you na sa akin, no? Yan ang walang mali siya, guys. Pag I love you yan, walang mali siya sa akin. Naririnig ko yan ni Papi, pero walang mali siya. Kasi dito sa YT, kung nag-stalker ka man, stalker ka, Diego, ni Connie. Diba? Tamsak, Amorsiko! Tamsak from Ali. Uy, Amorsiko. Hello, guwapa. May galaw shoutout. I'm here for support. Uy, thank you so much. Thank you, Ali Turkey. I love you, Connie. Thank you, Amorsiko. Ay, ayan. Type kang kasa para may baba ni Night Batang yung mga bahay dyan, guys. Ayan, sa mga nandyan, na mga bagong pasok. Ayan, goodbyes lang, guys. Hindi tayo pa-stress dito sa YT dahil ako'y pumunta dito sa YT para mag-enjoy. No? Hala, wala talagang originality to si Diego Lu. Ginagaya ko lang. Fake talaga to. As in fake. Fake ka daw, fake. Ay, ang ganda ng name. Mercy ko. Connie, you're beautiful. Oy! Oh my God! Diba? Ano ro? Sabi ni Ali Turkey. Ni Ali Turkey, Connie, you're beautiful. Ayan. Kados Thank Charity you. Vlog nagbaba. Hello, Ali Turkey, sabi ni Manay Kulasa. Nagbaba na si Kados Charity Vlog ng kanyang mga bahay, guys. Ayan. Sige, pwede kayong dikitan. Kasi kakantan ko si Gigolo. Talaga si Gigolo talaga. Nakakagulo talaga to. Minsan, Nanggugulo lang yan si Gigolo. Imbis tahimik yung buhay ni Tugang Connie, nag-aas na tungkol sa'yo. Kung sino ka. Malay ko naman nga. Ayan. Tamsak na dito ha, sa upcoming live stream mo, Kados Charity.
Ayan, dating dikit na si Manay Bicolana. Tamsak na. Ayan, patay, may kaagaw na ako. O tingnan mo, mag-aagawan. Ano yun, Candy? Candy ba si Tugang Connie? Kados charity vlog, dan dikit, sabi ni Manay Kulasa. Ayan, kanta tayo guys na mapanakit talaga. Ito kasi yung mga inaaral namin ni Jones Manay. BTV, mega love shout out to you. Hello Gapa, mega love shout out. Thank you. Jules B TV. Ayan, gising pa siya. O gising na, Jules. o nagising na siya. Ayan, thank you, Didi Sapat. Hello, mega love shout out, Didi Sapat. Si Didi Sapat, kilala ko to eh. Ayan, sige Connie, malapit lang naman ang Morocco at Spain. Naku, Wala ba tumigil talaga ka, wala ka sa Spain? Spain. Manay, nandyan si Tito Diego ko. Yan yun, yung hinahanap mo. Bicolana, Oo, siya yan. YouTube, no ban. Ano si Alitor kinano. Kung di ako darating, fake ako. Sige nga, punta ka nga ngayon. Ko sa'yo. Maniwala talaga ako dito kay Jigulo. Ito talaga. Sige na nga. Sige, maniwala na kami. Biyahe ka nga ngayon. Sige, flight ka. O, kita tayo bukas. Sa Metro, Velasquez. O. Alam mo ba sa Velasquez kung ano yon? No link, sabi niya. No link. Hindi. Anong noling? Ayun ko, harang. Gigolo, sa December na. Ay, sa'yo talaga. Sige, kanta tayo. Kasi wala naman siya dyan talaga sa Spain. Ginugulo lang niyang isipan. Ginugulo mo lang daw isipan ni Tugang Connie. Huwag ganyan. Magpakatotoo ka, harapin mo. Harapin mo si Tugang Connie. Gigulo, huwag kang Sa Morocco ka ba, Connie V? O Manay, sa Morocco siya. Ayan. Gigulo, ha. Oo, Ate Kulasa, andito po Ay, ako sa no link. Morocco. Sabi ni Ayan. Palablab naman kay Ali. Type kasa, Ali. Ali. Type kasa. Nasa Morocco siya, Manay. Sige. Kanta tayo, Tugang Connie. Sige, kantahan mo na yan si Jigulo. Ito para sa'yo, Gigolo. Yung mga Kasi paborito namin nanggugulo. na kanta ni Tugang Connie. Wait lang. Di ata ako naka-stereo. Di nga. Oo, hindi. Ewan ko sa'yo, Jigulo. Ewan ko sa'yo? Mag-meeting nga tayo dito sa backdoor. Pwede ba? Umayos ka. Umayos ka. Dito na mamaya. Umakyat ka nga. Mega love shout out, Noel Naraja. Hello Tugang, mega love shout out. Ayan. Malapit na magising ang mga taga-Pinas. Kaya or sa ibang sa Asia. Ayan, this is for you guys. Hello. Gigolo, nagkakagulo. Noel Naraha. Thank you Tugang. Kados Charity Vlog, thank you. Nagkulunggay ng kolorete sa aking mukha para di nila malaman ang tunay na naganap na ikaw at ako ay hiwalay na. Ininsayo pa ang mga ngiti para di halata. Damdamin ko'y pinipil sa loob umiiyak. Ay ikaw at ako ay hindi na. At ang hirap magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang hiwalay na.
pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Di ba? Bisaya Taday. Hello, may galang shoutout. Salamat. Paano ko sasabihin sa mga kaibigan ko kung ako rin ang sisi? Nabulagan ako na ikaw at ako ay hiwalay na. At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang hiwalay na. At kung bukas pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Di ba? Saan ba ako nagkamali? Di ko maintindihan. Kung sino pang nagmamahal, siya pang iniiwan, siya pang iniiwan. At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang hiwalay na. At kung bukas pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Di ba? Panay! Si Juan Plaza, oh. Ang puso ko daw. For watching. A like would be Masakit. Di ba masakit, guys? Ayan. Mayroon umakyat. Sino to? Hindi ko to Pag hindi siya nag-open ng cam, bahala siya dyan. Thank you so much, guys. Sa mga, sana all sabi niya, manay ko lang sa kakatakos ang kanta. Ayan, tutoy gamay, sakit sa tainga. Mga birit-birit ninyo, gabi na papulis kayo. Ay, bahala ka dyan. Ang ingay niyang dalawa dyan sa taas. Wala, akala ko sino. Ewan ko sa iyo, Tutoy Gamoy. Si Tutoy Gamoy, kilala ko to. Ayan. Manay Kulasa, thank you. Charshot. Ayan. Ayan, parang kay Kuya ba yan? Kay Kuya. Grabe ka, Jigulo. Kakainis ka. Sumbong kita Papi. Sabi ni Jegolo, si Dora daw siya. It means babae siya kasi Dora. Oy, at ang hirap. Ano ba yan? Hindi kita i-accept dyan. Ang ganamos mo. Thank you, Kados Charity Vlog. Ayan. Bisaya Taday. Taday ba? Taday? Tama. Thank you, gwapa ha. Thank you sa pag-ano. Paano ibubulong yun? Hibirit yung kanta na yun. Ano ba to si Tutoy Gamay? CNB, thank you. Salamat. Wala bang Tutoy Dako dyan? Gamay, thank you. Oy, at ang hirap. Sino ba to? Hindi kita accept talaga. Wala ka dyan. In-accept ko na pala. Hindi daw siya accept, pero in-accept niya. Ito na lang, isa pang kanta guys para sa inyo. Ay, naku talaga Marishots. Alam mo, mabuti na lang si Ate Bicolana. Masyado nang open-minded. Noon dati ganyan pagka open-minded ko ganyan. Ngayon, naman yun. Kasi itong mga tugang natin na mga nandyan sa sobrang kukulit. Ang sarap tirisin. Balibasa sabi ni tugang ko ni puti. Ate Kulasa, naka-cellphone lang ako.
Connie, ikaw naman dyan bumirit. Bukas manay, bukas. Or sa Sabado. Bukas mag-ano kami kung sino ang mag-live, mag-support. At akyat yan si Tugang Connie. Biritira to. Umakyat siya kay ano kanina. Kay Chichay. Oo. Ay, ha, Totoy Gamay. Nakakainis to si Totoy Gamay. Marishats. Pangalan mo lang feeling ko. Nakakainis talaga yan si Tutoy Gamay kasi ang hinahanap namin Tutoy Dako. Ay, si Marishats magaling yan mag-gitara. Magaling talagang boses niyan. Baka bukas may tonsil na yun si host. Hindi, awa ng Diyos manay. Okay naman. Nasanay na. Every night parang nagla-live kami. O nasaan na yun si Atang Hirap? Bakit Oo. na? Itatago na naman. Free taste na naman. Ano yan? Sige, ito na muna ang imahe na pinagtagpo pero hindi tinadhana. O sige, Kasi sige, may Imahe. utang pa rin. Sige. Oy, magsalita ka dyan. Si Kuya IG kasi nag-pretest siya eh. Kuya IG yan. Tapos ka na ba? Tapos ka na. Ayan, thank you. Thank you, Kados. And Dodo Sapat. Ay, nako si Didi Sapat. Kilala ko to eh. Wala lang. Sisigawan lang talaga. Pero, napapakit ako Ano kanina. yan? Didi Safat. Mm-mm. Ano yung pinagsasabi mo, co-host? Malaking kamay ko. Baka malaki ka pa din sa... Ha? Baka maliit ka pa din sa akin. Ay, na. O sige, para sa'yo, Didi Sapat. Ayan. Imahe. Magsalita ka dyan, pretest, ha? At itong paubaya, kantahin din natin. Tugang Connie. Oo, sige. Matagal na ako nagpaubaya. Gigi, harap ka more. Hello. Shout out! May galap shout out, Gigi. Kinukulayan ng isipan, pabalik sa nakaraan. Huwag mo nang balikan, patuloy ka lang masasaktan. Hindi na kulang kaiisip sa isang magandang larawan. Paulit-ulit na binabanggit ang pangalang nakasanay. Tayo'y pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Sadyang mapaglaro itong mundo. Nalimutan utang di binayaran, para sa sariling kapakanan. Kinalimutan utang di binayaran, mga oras na hindi na mababalikan. Pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Puso natin ay hindi sa isa't isa. Sky Girl may galap shout out. Thank you sa patamsak guwapa. Thank you. Welcome. Hindi na maibabalik ang dati nating pagsasama. Ang tamis ng iyong halik ay di na madarama. Pangako sa isa't isa ay di na mabubuhay pa. Paalam sa ating pag-ibig na minsan pinag-isa. Tayo'y pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Sa mga paglaro itong mundo. Kinalimutan utang di binayaran, para sa sariling kapakanan. Kinalimutan utang di binayaran, mga oras na hindi na mababalikan.
pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana, puso natin ay hindi sa isa't isa. Kinalimutan ni binayaran para sa sariling kapakanan. Kinalimutan utang ni binayaran, pag-ibig na ating sinayang, pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana, hanggang dito na lang tayo. Kinalimutan utang ibinayaran para sa sariling kapakanan. Kinalimutan utang ibinayaran, mga oras na hindi na mababalikan, pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana, puso natin ay hindi sa isa't isa. Yan. Labos girls pa to. Host, magkape lang ako. Sige, The JJ, thank you. Welcome to my live stream. Bye, Connie. Take. Ay, nako. Sobra naman to si Jigulo. Talaga naman na. In love ka ba? Tingnan natin, ha? Si Connie, para yan si Manay Kula sa Palaban. Ayan, sige. Ayan, Marie, thank you, Marie. Kunig na dati. Ayan, wait lang, the Gigi, ha. Tingnan ko kung Boss Glides. Thank you, Boss Glides. Si Boss ba to? Hindi kaya yan palaban si Connie. Ang salita. Tumigil ka dyan, Boss Glides. Ayan, sige. Bakit? Sinabi mong hindi. Narinig ko eh. Ano narinig? Uy, the Gigi, dating dikit. I-watch ko na lang yung mo. What the Anong narinig mo, bossing? Thank you, Gwapa. Basta Dikit narinig na ko. dati si Ate Bicolana. Thank you, ha. Saan kaya Anong tayo? narinig mo? Ayaw ko sabihin, nandyan si Jigo. Charot! May charot-charot na naman to si Busing. Manay, Makurot sa kita akin dyan. naman dito si Bossing. Manay, magchararutan tayo. Pwede tayo sa backdoor. Makurot ko to si Busing. Alam mo na alam mo nag-i-enjoy si Tugang Boss Glods. Napansin ko lang ngayon this week talaga. Oh, Diba? panay kaya yun siya. Panay kaya yun siya akyat. Uy, Tapos Marlis, sa kanta pa, at saka hindi na bulong ha. Sige, Hindi na pakantayin natin bulong. ngayon. Oo, kasi Hindi, natulog na yung anak ko. ano. Ay, Boss Glods, dan sa'yo kanina. Sabi, siningil ka na Sige, singilin mo yan. Marami, nakilala ka kasi Boss Glods ang nilagay mo. Kaya, siningil ka. Boss Glods, dan sa'yo kanina. Ay, Tugang! Amazing Mommy! Thank you, Sino yun, welcome. Miguel love shout out. Amazing Ayan, mami. hindi sapat. Basta. Kung makurot mo ko ni si Boss, saan banda mo? Sino nagtanong? Si Didi Safat. Kung Nako. makurot mo, saan mo daw kukurutin? O hindi naman Sa siya pisngi. din. Ano ba? Ay, sorry. Parang si Clovy. Parang si Clovy lang. Baka inspired. Paakyat-akyat sabi niya. Reyka Joy Lanes, hello, may galap shout out. Ayan.
Oh, inspired talaga yan. Kasi nakita ko nung patawa-tawa. Ngayon, papakantayin natin siya. Kasi boss natin yan eh. Ayan. Eh, Welcome Kanta na, ka. Busing. Kanta na, Ayan. Busing. tulog na yung anak ko. Ay, sus, Diyos ko. Pag gusto, may paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. Type ka ng kasa, guys. Type kayong kasa para mababa ni Nightbot ang mga bahay ninyo. Type kasa. Letter C-S. Ay, C-A-S-A. Ayan. Boss Glides, kanta na. Namiss ka daw ni Manay Kulasa, boss. Kaya kantahan mo na si Manay Kulasa yung Sige na, saglit lang. Yung nasa ng pangako. Siguro ay pangako to sa'yo, Manay. Ayan, kantahin ko. Uy, nako. Nasaan nga ang pangako para kay Ate Kulasa? Sa lahat ng money, sabi na ng Gigi. Ayan, nagpaharang ako. Thank you, guwapa. Thank you. Ayan, type lang kayong kasa. Nasaan ang pangako, boss? Porfa. Oh, hayaan ko lang itong patalastas mo, Sisi House. Thank you, guwapa. Bubulong na naman yan mamaya. Ha. Hindi, Marishat. Alam mo ba, hindi siya Hindi na yan nagbubulong kumanta Hindi ngayon. na siya. Nasa 23 minutes pa lang. Ala! Ang haba naman. Pag mahaba na, guwapa, escape mo na yan. Hindi na. Rika Joy! Thank you, Rika Katabi Joy! kasi yung kwarto eh. Sino? Si Clovie? Hindi. yan Hindi yung yung lalaki. malaki. Huh? Maliit pa yun. Hindi yun, 16 years old. Binata na pala yun. Mm. Panganay pa doon sa ko. Sa panganay ko. Baka ako yung sisihin na hindi siya makamata ng maaga. Tamsak na din si Sos. Thank you. Hindi siya makagising ng maaga. Oh, Bisaya, gising di pala. ba kayo, Busing? Bakit? Bisaya ka talaga, Busing. Magkigising pala. Yeah. Kaya nga. Oo, kasi Kasi yung bubulong yan. Siya, kasi tulog kailan na ba mga- yung umakyat ko ng gabi? Oh. Sinisi ka ba? Patamsak Oo. naman guys kay JNB channel. One of my members guys, may premiere. Sinisini ako na late siya Ikaw, sa school kasi ingay ko Okay. raw. Wala, nagsumbong sa mama. Nagsumbong Hindi. sa mama. Hindi naman, kaso nga, siya ang sinisi kasi nga, di ba kanta ng kanta si Busing nun? Ilang kanta kaya yung nakanta ni Busing? Marami dyan. Ayan. O di- Rika Joy. Thank you, Rika Joy. Nabulilyahaw yung tulog niya kamo nang dahil kay Busing dahil nga kanta ng kanta kaya na-late siya ng gising sa kinaumagahan. Jo. Inatid ko tuloy. Halip na magbahas lang siya. Good night na guys. Thank you, Marishats. Good night, Marishats. And saan Good ka ba? night, Saan ka? Marishats. Saan ka bansa? Saan ka ba? Europe ka ba? Ano ng place? Ay, good night, Marishats. Ay, kanta na. Kasi ako lang na magkanta dito. Si Kune hindi naman kasi bawal din sa kanya. Baka din siya, kick out sa bahay ni Kuya. Pareha Ayan. pala kami ni Connie. Ayan, ako na lang nga. Ano ba? Ano bang kantahin natin, Tugang? Kasi yung hindi ko naman yun alam. Paubaya, dali, paubaya. Paubaya na lang. Sige, Mm-mm. paubaya na lang tayo. Hey, mag-storytelling ka lang dyan. Mag-storytelling na naman tayo dito. Baka Oh. mamaya Alam mo may naman si Busing, chismoso yan. Gusto niya, tabi-tabi lang. Daldalan lang gusto Ano Tingnan niya. mo yung natin? tingnan Pero mo yung mga slate lang, tapos hindi tayo magpangalan. tingnan mo Anong yung gusto? mga tao diyan, di ba? Kung magchismis ka, di ba? Bakas ng bakas. Totoo. O pag nagkanta, nawawala ang tao, 7 na lang. Kanina 15. Ay hindi, nagkanta rin ako 15 pa. O, di ba? Ano bang topic natin, Tugang? Ano ba yung Hello, the Gigi. Oo. Ano ba yung topic natin? Rika Yung kanina? Joy. Wag lang nating anuhin. Ano Kung yan, ano. Lanis? Oh. Kasi Rika tayo Joy lang daw Lanis. nag-uusap kanina sa GC eh. Kuya IG yung topic natin. Wala Ay, naman dito oo, eh. kasi wala naman pala siya. Oh. Ano ba yung pinagagawa niya nung isang gabi? Sige. Oo, nung parang artista talagang dating. Kanta siya ng kanta. Oo. Tapos nag-say goodbye pa. Hindi mo maintindihan kung bakit nag-say goodbye. Nag-say goodbye ba? Oo. Hmm. Magkasunod sila nung friend Oo, niya. magkasunod. Ayun, ano bang yun?
Ewan ko sa kanila, Nagpapamiss oy. ba siya? Nagpapamiss ata Tugang Connie. Busing, Naka-live busing. Naka-live tayo, di ba? Busing, sino may-ari nung lunch break? Lance ba? Lunch break? Mm. Ano channel? Iwan ko. Bakit? Pero nasa kanilang dalawa lang yan. Sinong dalawa? Kulasa! Si Sinong Kuya dalawa, AJ or Tugang? si Lance Box mismo. Kasi may pinasukan akong LS kanina. Hmm. Nakita ko yung lunch break. Tapos tinawag, minention nung host na Kuya Vic. So it means kay Lunchbox yun. Nasa kanilang dalawa nga Hello, lang yan. hello, may galab shoutout. Ayan, may galab Pero shoutout. parang Tugang. Mega love shoutout Rico Ruelo. Uy, hindi kasi ganito yan. Mayroon na mga nagta-type diyan na may mga topic tayo. Nakikita ko naman yun dito, si Lance Break. Pumasok na siya dito sa channel ko. Pumasok na. So it means kay Pumasok na Kuya yung Vic Tugang. din pala yan. Pero hindi ko sigurado kung siya kasi hindi naman nagpakilala. Tamsak Hindi dati, Tugang. kasi minention nila kanina na si Kuya Vic. So Kasi nga, may kaya lunch. lunch break. Kaya may lunch kasi, kaya binanggit. pero Diba? pero dati may lunch break dati nga si Lance Sino? Box yun, pero iba naman yung picture dati. Oh. Ang Ay, picture ganun ba? ang picture niyang ginamit kanina is kagaya ng night boat, oh. Yan, lunch break. Ayan. Ah, Thank you, Rika. Ganun. Yan ang Tugang. bossing, yan ang ginamit niya, bossing. Yung night boat, yung picture ng night boat. Tapos lunch break. Hanggang ka? Nakita ka? pero nasa kay Hindi Kuya niya Ig ako lang yan. napansin kasi hindi ako nagbakas. Pumasok lang ako dun. Hindi Sabi talaga ko, hindi ako kadikit, Tugang. hindi talaga nag-type si Kuya Ego. Nandiyan lang yan. Hindi, nandiyan yan, nakita ko kanina eh. Iba yung gamit niya. Andyan. Nanonood nga yung ano. Tika, hanapin ko yun kung ano yun. Kita ko yun. Gusto rubaran. Hindi. Ay, ito. Ha? Yan. I-type mo. Type mo dito sa PM. Tika. Bossing. Ay, iba pala to. Hindi pala yan. Yan kilala niyo yan si Didi Sapat, di ba? Hindi pala, iba pala yan. Hello. Nag-chichiraya ako. Kilala ko. Parang sa kanya yan. Kasi wala naman ako nadikitan na ganyan. Para naalala ko, parang sa kanya yan, kay Kuya Ig yan. Kaya nga. Siya nga yan. Siya. Pero Kasi baka mali lang ako. OTW.GG. Thank you, Tugang. Rico Ruelo. Mega love shout out. Nga ano? Ay, wala pala siya dyan. Pag-usapan lang natin. Wala ba? Si Marites Karen. Uy, alam mo, Ano yun? May- Iba yun, Tugang. may bago- Totoo yun. alam mo, sa Pinas pala, ang tawag pala ngayon sa mga chismosa is Marites. Oo. 'Di ba sa live ni Chichay, mga Marites, sabi niya. Yung pala yung mga chismosa. Bagong name pala ng mga chismosa yan, Marites. Ano kaya? Bakit Marites? Hindi naman bago yan. Ha? Bago lang na discover sa Pinas, pero hindi. Di ba ano yan yung Nakabidyo lang po ako. Hey. Okay lang, Tugang. Maria. Introduce it. Maria Edtrud Guwapa. Sefton. Ayan, thank you. Thank you. Kwentuhan na kami. Rica Ayan, Joy thank you. Linis. di ba may Mrs. Ma'am May. may advertise yata dati na Marites sa Kakarin. Saang advertise yan, bossing? Parang Ayan, may nakita man yung may sad dito. saan ba yun? Ayan mo na nga. Nagsagi ng phone ko. Ayan mo na. Ayan.
Kanta na tugang, Boss Gloids. Ay, Wala naman kantang pwede lang ibulong. maganda si Gigi, the Gigi. Saan ka ba, gwapa? Ang ganda niya, oh. Parang ano to, Europe din. Ito si Rico Ruelo, parang hindi ko pa 'to nadikitan, teka. Baba ko yung bahay niya. Hindi, Ay, nagbaba siya. Hayaan mo, Ay, nagbaba siya. Sige, sige. Sige. Ayan. Oh, Kantahan hindi pa nga. Ayan na, Hindi pa? dikit na ako sa'yo. Rico. Ano yan, tugang? Kantahan din doon. Ano yan nila? Okay. Ano, tugang na Jackie? Singer din pala 'to eh. Hmm. Ayan na po. Hindi na ako nagbakas doon. Basta Ay, nakadikit na ako sa kanya. Bukas ata yan, live niya. Ang harap ng mais. Kaya lang ang ngipin ko. Magpapapas na nga ako. Malaki na rin ang bahay. Ayan, kanta na boss. Pampagana, paghugas pinggan, sabi ni Manay. Kantahan mo na si Manay. Kulasa, tugang. Dali. Tugang. Ayan, pan 77 ako tugang Rocuruelo, tamsak. Saan lugar to si Gigi? Ayan na, wait lang. Kanta na, boss. Kantahan ka naman, Manay. Kantahan ka, Manay. Kantahan ka. Wow. Si Malera. Ay pa ang umaga kahit sa dilim naghihintay pa rin umaasang bukas ay may liwanag sa aking buhay. Wag ako'y aking inihintay. Sadya kaya ang buhay sa mundo ay kay pait, walang kasing lupit. Kailan kaya ako'y di naluluwa? Ang aking pangarap ay unti-unti natutupad. Malayo pa ang umaga ay matanaw ang pag-asa. Hindi ako natiting pahiro sa dilim, hinahanap ang pag-asa na walang landas. Kailan ba darating bukas para sa akin? Malayo pa ang umaga, di matanaw ang pag-asa. Kailan matitiin paghihirap ko at sa dilim hinahanap pag-asa na walang landas. Kailan ba darating ang bukas para sa akin? Malayo pa ang umaga. Okay, yun na. Pabulong lang yun. Sabi ni Ate Kulasa, huwag ka daw sa dilim, boss. Mag-ilaw ka, ha ha ha. Na-miss ni Maynay Kulasang masilayan si Bossing. Kasi na-challenge yan si Bossing. Nung first Na-challenge? Hindi nagpapakita. Biglang bakit?
Thank you, boss, sabi ni Manay Kulasa. O sige, Thank request you. ka man na yung Thank- nasa ng pangako. Thank you din. Wala Charot. Boss, yung ano, yan, Oh, ang pangako. request na kayo, request para kay bossing, para kakantahin ni bossing. Thank you, Tayo, boss. tayo. Yung nasa ng pangako, Tugang. Si Like Kulasa mo yun. naman. Kulasa naman yan. Hindi, kaya mo yan. Sige na. Pagbigyan mo na si Manay Kulasa, ikaw naman kakanta. May trabaho pa si Manay Kulasa ganitong oras. Everyone wants to see Nag-lay yellow na dyan, Tugang. Hindi pa. Hindi pa. Pero malamig na. Sobrang Kumakain lamig na. Kumakain na. Yay! Ano, kumakain ng tirang ipon? Kumakain daw siya ng tira ng ibon. Kahapon lang tayo nagkasama. Yahoo! Parang mula kay wala sariwa pa sa aking isipan, sa sampa mo at pagsuyo. Nasaan na ang pangakong ako lang ang mahal mo? Nasaan na ang pangakong at bigla kang mayon? Ngayon ikaw may ibang minamahal. Nag-iba ang boses ni bossing nang mabasa niya siguro yung I love you, boss, Glex. Kung ikaw ay kanyang iwan, ako'y palagi naghihintay. Ate Kulasa, nag-iba ang boses ni bossing. Babago, nasaan na ang Patay tayo dito. Paano hindi ko na alam kantahin? Bossing, mag-ingat ka dyan, maitak ka ni Master. Wala sa kakatintar ka ba? Distraction ka. Sige ka, bossing, maitak ka talaga dyan ni Master. Distraction to si Kulasa. Sige. Nasaan na ang pangako? Tugang boy laga, akyat na Tugang. Nasaan? Ate Kulasa, kilig to the max talaga si bossing. Mahal mo. Ang laki ng ano eh, nabasa ko. Ang laki ng liters. Nakakapaslak eh. Nakakapaslak. Puro kapital eh. Nag-iba ang boses ko pa nang mabasa niya. Ay, Jesus Lord. Nako. Distracted man si Manay. Huwag ka nga kasi magbabasa. Nagbabasa ka kasi. Ganon din ako eh. Ganun lang pala yun, mang distract, no? I-capslack. Ay, ang galing na miss ko na. Nakakuha na ako ng idea. I-capslack lang pala yan, ha? Oo, pag nandun ka sa baba, tapos distractin mo yung nagkakanta. Oo. Or i-at mo yan Tugang para naka-address sa kanya. At naka-highlights yan. Oo. Ganun lang. Hindi nga yun naka-highlights, laki lang big letters lang. Grabe naman. Ay, Manay Kulasa. May idea na ako para mag-distract. Ang laki. Ganun lang pala. Bakit mayroon ka bang gaganunin Tugang? Tugang Borlagaw! Hello, may galap-galap. Bakit ba? Parang interesado ka talaga sa sino yung i-distract ko. Pero iba talaga si Tugang Boss Gloids ngayon. No? Bakit?
Hindi naman siya nag-aakyat talaga. No? Kanina kay Chicha, di man nag-akyat. Nandoon ba nandoon pala si Busing kanina. Iba yung mga gamit. Iba yung mga gamit nila. Sino? Uy, Gigi, thank you. Dan na sa sa Pero si Kuya Egg, ginamit man niya yung main niya doon. Si Busing Ay, lang, nagalo. hindi. Nandun kaya ako. Andun, Anong di ba? gamit mo? Brights, hindi Gunprix. Hanggang okay. Hagdan tugang. Ayan, wait lang. Ayan. Oo nga. Masaya nga, Ate Kulasa. Mas masaya kung andito ka sa taas. Oh, di mahal kayo, no? Pagkatapos pa nitong live tugang, ay ano man ay, may baktor pa niya. Ang gabi, katulog si Pa. Uy, iniwan ko na kayo kagabi. Matagal pa ba kayo nag-usap? Haglit na lang tugang, tapos, haglit na lang. Sino nag-usap gabi? Tayo. Kayo. Ala, si tugang rin nandyan. Wow! Sino? Si tugang rin. Pagkatapos pa nitong Ayan na. Hi! Yan. Meron. Hello. Iba yung tsura ko. Hello. Kumusta? Ayan, okay lang tugang. Nakano ako. Na lang tugang. Uy, may It's been a while na. It's been a while na hindi ko siya nakita talaga. Oo. Ay, naka-filter. Filter gamit nito, Gangrik. Nakano ako. Animated Animated. Tugang Borlagaw, naririnig mo ko nag-e-echo? Borlagaw TV, Boss Globet. Si Tugang Borlagaw. Nagugulo. Sama na sa baba, mag-allow siya ta. Been a while na hindi ko siya nakita talaga. Tugang Borlagaw, nakaano. Ganito yung oras ko nag-livestream ako na Saturday, ganitong oras. Oo, tugang. Ganitong oras? Oo, Siya, ganito. sige. Noted. Sige. Every Saturday na lang yun, tugang? Yes, po. Kasi Saturday na lang. ano na ako doon, full-time ako doon sa sa 17 Live. Okay. Bago kong app na ni-streaman. Wala ka na sa session? Anong pangalan ng apps? 17 Live. 17. Wait lang, para pa-check po maano sa kita. sa app. Ano yung parang session din, tugang? Parang sessions din pero mura yung mga baby coins na nila. Yung mga labs na tinatawag sa session. Ang gaganda doon. Iba-ibang features na nalilibang yung mga tao. Wow. Maganda. Talaga. Ano Saka may kasi ako doon tugang may base pay ako doon. Kailangan ba ng na mag-sign up? Yes, mag-sign up. Parang ganun din sa Sessions Live, mag-sign up. Pag na-reach ko yung goal ko, may may base pay ako. Kaya maganda doon. Kaya may contract kasi. Parang hindi na kasi si Chichay, hindi na masyadong din sa session. Oo, kasi Parang may problemang session, no? Oo, ang laki ng binawas nila sa binibigay sa amin. Oh? Grabe, oo. Kaya pala. ang daming nagsisipag-alisan na. Umalis na rin ako. Hindi na ako nag-stream doon. Kahit hindi ko na rin sinasimulcast yung YouTube ko. Doon na, pero simulcast yung ibang mo ngayon. Hindi, doon lang ako tugang sa sa 17 Live. Hindi pwedeng i-simulcast kasi gusto nila yung doon lang. Tapos, kasi pag nag-simulcast ka, parang nabahate. Okay. So yung attention. Anong account mo? Parang Kumu lang, no? Kumu ba yun? Rica Studio din po. Pero yung kabit yung E doon sa K. So, isang lang. Rica Studio din na kabit. Hindi, walang space. Walang space. Parang isang words lang.
Po, isang ano lang siya. Kasi Oo. pwede ring ilagyan ng ano ng hindi ko na linagyan ng ano tag nito ng underscore. Pero ano yung app? Kailangan bang i-download yung app Yes sa po, kailangan cellphone? i-apply and Ano download yung din. app, Tugang? 17 live, 17 live. 17 lives nga. live. Oo. 17 lives. Sige Tanungin ko nga. nga. No, Chichay. Cheese. Sis Bian. Wapo, sabi niya. Thank you, Tugang, sa pag ano, wala bang work ngayon? Kaya Di Sige, naman ako ano? nag-work Tugang, di ba ako nag-aalaga sa mga bata. Kaya full-time ako dito sa ano. I mean, okay. So may time siya Oo. mag singing. Ayan. Sige, kung Kasi gusto nung mo pumunta kami mag- dito, hindi ako nakapag yung tag nito, yung work ko sa Pinas, yung profession ko hindi ko nagawa dito, kailangan kong bumalik sa sa pag-aaral. Dentista ako sa Pinas, Tugang. Yes, kaso pag Pwede nung ka pumunta naman kami ata, dito. parang may isang, halimbawa, isang taon kang pag-aaralan mo para magkaroon ka ng certification. Kasi dito sa amin ganun kung ano yung profession mo. Kasi mayroon Pilipina akong pinupunta ng dentista. Nag-aral siya. A year lang ata. Di pero ko pa mahal kasi ata. na-check, kasi syempre nagkaroon kami ng anak nung pumunta kami rito. So, walang mag-aalaga. Mahirap din Yung profession ng asawa mo, kumuha nurse? ng Yes. I see. So Mahirap din nahulog kasi ako. kumuha mag-aalaga Yung anak mo, dalawa? Dalawa. Okay. Mas maigi na yung siya kasi Okay yun, kaysa kasi magbayad pa. halimbawa, nasa bahay ka, Mm-mm. pwede mo na talagang, extra income ba? Itong Ayun na nga, kaya wina-workout ko yung yung sa 17 Live kasi doon may base pay ako. Oo. At kung maganda naman. Kasi Oo. nakita ko din sa ni Chichay na parang naghina rin. Grabing Kasi ang alam ko, malaki na, marami na siyang crew, ganyan. Pero nung napansin ko, mga libre lang. Nawala, grabe. Yun lang. Kasi nalugi sila kasi yung level 20, ang daming nag-level 20 na ang laki na binabayaran nila. Ang lalaki ng sahod. Kasi ang nangyari doon parang naging wais kasi yung mga mga streamers. Yeah. May bino silang mga grupo-grupo na crew sa isa't isa, ang daming krinuhan. So para mag-level 20 lahat sila. So ganun ang nangyari. So nalugi ang session. Nalugi siguro kasi ang lalaki ng sahod ng mga yon. See? Oo. Paano pag level 12? Ano yun? Mas, Ang level 12, nag-level 12 ako pero bababa lang yon. Kanila kasi yung level 20 kailangan mo mag-stream pa ng mag-stream ng parang 16 hours ba? 16 hours a week ba? Parang ganon. parang na ganun si Chichay. Kasi masyadong maraming followers or Oo. din si Chichay. Kasi ganun ang ginawa nila, yung nag-crew sa isa't isa na ang dami. Kasi tawag nito, bumuo ng grupo-grupo sila. Oo, may mga grupo. Tapos, kaya nagganon na ang daming krinuhan, tapos ang nangyari, ang lalaki nga, kasi ilang beses ka mag-stream sa isang sa isang week. Sa isang week. Ang sahod ata is 33 or 35 per hour dollars. Wow. Oo. So, kaya malaki yung binayaran. Ang laki atang siguro doon nag-start. Sa ko lang sa idea ko lang. Kasi dahil doon siguro. Kasi ang daming nag-level 20. Oo. Oo, ang daming binayaran nila ng gano'n. Ilang months yun eh. Kaya ngayon, Kaya di pala lahat marami na apektado. rin. Lahat At saka marami na rin hindi nagsisession. Oo. Diyan, Tugang, every Saturday lang. Diyan sa 17 Lives. No. Sa YouTube lang yun Hindi. Tugang na every Saturday. Yung schedule niyang Saturday is YouTube. Yung ganitong Pero yung oras, sa Saturday 17 Sa YouTube lives, lang yun. Pero yung isa, sa 17 Monday to 17 Friday live, siya doon. 17 live, everyday ng 9 o'clock in the evening sa akin. Morning dyan sa inyo. morning dito. Kasi nasa 1 p.m. sa Pinas yun. 1 p.m. ng Philippine time. So alas 6 dito sa atin, guwapa. Mga ganun. Ang umaga.
Alas 6, parang, 2 hours naman. More than 2 pagising ko. hours naman ako nag-stream. 2 hours or more. Obvious, Ang streaming ko doon. papasok ako sa trabaho pag ganyan, kagigising lang siguro, patapos ka na. Mm. Ganon, everyday. Gaya Everyday ng naman dati, yung MWF niya. Hanggang Saturday naman yun ng umaga. Kasi Friday sa akin yun. Okay. Hanggang kasi parang Tuesday to Saturday ng 1 o'clock ng Philippine time yun. Kasi sa akin is 9 o'clock in the evening ng Monday to Friday ng 9 o'clock in the evening. Ganon. Okay. Ayan. Sige, Tugang. Kasi sabi ko parang pero nakita kita nung Saturday. Hindi lang ako Yung ganitong oras, yung Saturday ko. Marami naman tao kahit hindi ako pumunta. Dami Grabe tao. naman. Okay. Tugang ko ni. Ayan. Oo, marami siyang follower talaga. Magaling na Maganda Kaya rin lang yung kasi lumaki na rin yung Magaling. channel mo, Tugang. Dito sa YT. Hindi nga lang kasi ako masyado ngayon na active kaya medyo syempre yung mga kasi 1 p.m. Yung Saturday na nasanayan, lang. Di tulad ng dati na thrice a week. Oo nga, tama ka. Okay. Oo nga, parang yung live mo na lang nakikita ka sa mga guesting hindi kita nakikita kasi nag-iikot din kami yung mga grupo-grupo na Hindi, nag-iikot din si Rick. Umiikot naman kaya lang Umiikot kasi siya. nagkasipon kasi ako 2 weeks na hanggang ngayon may sipon pa ako. O baka dahil Baka sa sa klima klima. dito sa amin ngayon dahil kasi Malamig na. nag-change Change from summer Normal yan, to normal talaga yan. fall to winter. winter. Oo. Malapit na mag-winter. Ganun naman lagi pag nag-change kahit naman dito sa amin din. Ayan, sige Tugang, bigyan mo na kami ng magandang awitin dyan. Kasi ako lang saka si Bossing ang kumanta. Hindi kasi ako pwede ngayon Oo. Rica Joy Lanes. Rica Joy Lenes, palablab kay Tugang Ricky Studio, guwapa. Ayan, nagla-live din yan every Saturday. Ano yung streaming hours per month? 20 hours per month? Ano po yung tinatanong? Yung daw Tugang, yung streaming hours. May streaming hours, 20 hours yan o alas 8? Sa po doon sa sa 17 Yung sa Live? mo? Doon po sa 17 Live? Ah. Bali 40 hours a month po yun kasi 10 hours a week ang streaming ko. Hindi yun alas 8. 20, may nakalagay kasi dito 20 streaming hours. Pero Naka 20 hours na po ako okay. sa for 2 weeks kasi sinusobrahan ko yung 2 hours supposedly. Yan Maganda pala yun. pala to ko nga kay Chichay. Maganda siya, maganda. Nakaano ako. Oo nga, may Naka-snap cam kasi ako. may staff. Ay, ganon din si Kuya IG kanina. Ganyan din siya. Ayan. Ay, Kuya IG, labas ka nga. Labas na dyan. Asa si Kuya IG? Ay, naku, Tugang. Addict sa movie. Nakita po dyan sa schedule. Nakita niyo po ba dyan sa schedule ko? Stream schedule. Tiga ata ni Boss. Dyan sa 17 Live. Wala. Stream schedule. Nakita po dyan. Kung ano oras sa inyo. 6 a.m. ata. 6 Friday. Ay, nasa 6 rin po kayo? Nasa Italy rin po kayo? Ay, saan po kayo? Hindi, sa Norway. Sa Norway Boss. yan si Bossing. Tugang Big love, BLDG. shout out, Same BLDG time lang po pala Production. kayo. Oo. Same time lang. BLDG. Ito ba yun Tugang Rick? Yung pula na parang Yung red, yung- yes. Yes, ito. Yes, yan po. Para i-download ko, install ko sa cellphone ko. Friday bukas 6 a.m. Okay, Umaga pala 17 dito. live Friday. streaming. Thank you, 6 a.m. JNB. nga. Yan na yan, Channel. Bossing. JNB TV channel. Tugang BLDG, thank you, Tugang. Ayan. GNB TV channel. Mega love, shout out.
Dinner time. Dinner tayo mga tugang. Ay, Sige, anong oras po tugang. sa Spain? Ano na, 10:45 in the evening, tugang. Late Late Ah, dinner? work. Oo, kasi nakalabas lang siguro yung tugang BLD siya sa work. Sige na, let's go. Ito na. Sige, Siyempre, yung tugang. paborito munang unahin natin. Eh, hinaantay ni tugang Tony. Ay, yan ang Let's go. inaantay ko kaya. Sige, tugang. Thank you, Tugang Rick. Ano man. Okay. Naku. Let me tell you all that's on my mind. For a love like yours is so very hard to find. Looked inside myself, now I'm very sure that can only be you for me. I need you more and more. You turned me inside out and showed me what life is about. Only you, the only one that stole my heart away. And I wanna do all I can just to show you, make you understand. Only you, the only one that stole my heart away. When you're in my arms, when I'm close to you, there's a magic in your touch that just comes shining through. Want you every day, want you every night. That can only be you for me. You make it seem so right. Oh girl, 'cause you turned me inside out and you showed me what life was about. Only you, the only one that stole my heart away. Malidela Kalasan, Christy Dian. In my mind, there's no other love. You're the only girl my heart and soul is thinking of. Only you, only me. There can never ever be another that understands the way that I feel inside. 'Cause you turned me inside out and you showed me what life is about. Only you, the only one that stole my heart away. Yeah, you turned me inside out and you showed me what life is about. Only you, the only one that stole my heart away. You stole my heart away. You stole my heart away. Only you, the only one that stole my heart away. Yeah, you. Oh, you stole it. Only you, the only one that stole my heart away. Yeah, you. Ang paborito namin ni Tugang Connie. Yeah. Thank you, Tugang Rick.
Wala Ayan. naman. Thank you, Dad. Ayan, thank you Mga guys. Sa mga hindi pa kadikit kaya. ito gang Rick studio guys. Ayan. Ang ating isang tugang din na ang galing-galing kumanta. Every Saturday guys, 10 PM ata dito sa amin. Saan? Sa Pilipinas parang Uh, 5. 5:30 a.m. Bale, inano ko ng 30 minutes kasi para medyo kasi pag 4 a.m. 5 a.m. medyo naghihindali ako, nagmamadali. Kaya 10:30 dito sa amin. Yes, 10:30. Tapos 5:30 Pinas time AM umaga. Ayan. Yes. Dito sa amin gabi and umaga dyan sa Pilipinas 5:30 AM. Ayan. Sa US ano yun tugang? Anong oras yun sa inyo? 1:30 p.m. sa akin. Ha? 1:30 p.m. 1:30 PM. Nang yung behind na Tanghali? araw. Sunday sa inyo, sa akin is Saturday. Hindi. Saturday pa rin ang gabi sa inyo. Oo. Saturday sa akin, ng which gabi. is 5 a.m. ng Pinas time na yon ng Sunday. Oo, Sunday yun. Sa'yo, Sunday yun? Sunday? Saturday ng 1:30 p.m. sa akin. Sa inyo, kasi ahead kayo ng 1:30 p.m. ng 8 hapon. hours ata. 8 hours sa akin. No, 7 sa Pinas, 7 na kasi kami, 7 na ngayon kasi pa-winter. Pag Basta summer, nasa 5 a.m. Pinas time yon. oo. Nag 10 1 hour back, nag 1 hour back kasi ang Europe. Kami rin. 1 hour back. Last Sunday. Okay. Yes. Oo, last Sunday ng October kami nag-change. Sana all Colasa V. Ayan tugang, follow na kita. Madaling Thank mahanap. you. Nakita niyo na po. Ayan. Thank you ayan. to God. Ako mamaya pa ako mag-upload kasi gamit ko yung Marami dito tugang, no? Mga parang nakita ko nga parang mga Japanese, marami Yes, din. No? maraming Japanese. Ang mga kanta nila Japanese din. May mga pupuntang mga Japanese. Kaya may edge yung mga marunong sa Japanese words language Talaga? Wow. Maraming Japanese na pumupunta doon. Uy, tapos ang mga ano tong mga picture mo? Cover song mo dito? Pwedeng ilagay? Yes, kailangan kasi before kailangan kami mag-upload ng mga pictures. Picture lang to. Mga pictures Hindi lang siya yan, mga video. pictures. Mga pictures. Oh. Ko nga. Ay, kaya lang sabi ni Chichay kasi back to office na sila eh. Yun ang sabi niya sa akin. Ayan. Hindi, kailangan niya, saka kailangan mag-audition para makuha yung may base pay. Sana tapos, yung 2 hours naman yun, anytime naman bakante siya, a day, 2 hours a day. 2 hours a day. Yes. Yan. So, yung bakasyon niya lang yun. Okay. Oo. Kasi din yun sa session. Hindi, kailangan may agency. Kung gusto niya, pwede kong isabay doon sa GC. Kasi may agency, kailangan may agency siya. Hindi pwedeng direct ang streaming. Oh, parang sa session 'di ba? May audition din. Dati may audition ganun. Pero iba to, ang audition Iba. is maggagawa ka ng video clip na 5 minutes or less 5 minutes. Tapos kailangan ma-approve ka muna ng agency, then from agency to yung admin ng 17 Live. Tapos doon kailangan ma-approve ka yung may base pay. Kasi may dalawang may base pay or yung walang base pay. Kumbaga yung baby coins ka lang mabibigyan dahil dun sa baby coins na binibigyan ng mga gifters. Mas maigi na yung may base fee. Yes. Okay. Sige. Ko nga, kwento ko sa kanya. Kung gusto niya. Ianin mo ako tugang. Tapos i-message mo ako sa messenger. Pag niya, tapos gusto niya. kasi may messenger or may naman Kasi siya. yung time naman yun is anytime na siya, basta 2 hours. Available. Saka Available dapat siya. same time yung niya para Okay. Sige. para may consistency yung time na kung Oo. one Marami oras din na. mga viewers. Marami din. Sa una, sabi nila, kasi you make friends din doon. Manunod ka. Oo, tapos, parang may hindi ko- ang kagandahan doon, may free gifts na na makukuha ka.
pag nanonood ka lagi, may free gifts na pwede mong i-send sa mga streamers na gusto mo. Oo. So Kaya hindi nga ka natin tugang kung Connie. wala ka namang wala kang pambili. I mean kung nag-ano ka Punta. na hindi ka mo nabibili, makakakuha ka pag nanonood ka sa mga streamers. Ganun. Makakakuha ka kahit hindi ka bibili. Oo, magagawin mo lang yung Pero Pero lagi at ka lang least, talaga manonood. till end. Sa 2 hours na yun. Kasi, hindi naman siguro magbigyan ng gifts kung hindi ka naman till end ka magstay. No? Oo, okay lang naman yun. Tapos, ang pinakaano doon is, kasi may snack doon sa baba, snack. So, isisend mo yun sa streamers, sa isang streamer na may hanggang mag 10 pack, 10 ang snacks na sinendan mo. Ayan, gusto, namin yun kasi parang mag-level up yung ranking, parang ganon, doon sa snack. Kumbaga kasi nag-stay yung yung viewer, parang ganon. Isa rin yun sa Pero ang pinaka talaga doon, yung baby coins, pinaka main goal. Okay. Yung kasi, yung snack na yun, para, kasi may page siya eh. Yung tulad ng sa Sessions Live, nakikita yung mga streamers. Ayun, parang may page din ng gano'n. Tapos, aakyat ka doon dahil doon sa maraming nag-snack sa'yo. Gano'n. Aside doon sa nagbibigay ng baby coins. Oo. Para mas madali kang makita ng mga pumapasok. Kumaga, ikaw ang sikat. Ito yung ganyan. Gano'n. Pag Nandun ka sa maraming taas. nanonood. Okay. Marami si Juan. Maganda yung Maganda siya, oo. Saka at least pag nakukuha mo yung quota, okay ka na. May sahod ka na. At least meron ka na. Saka okay yung sahod na nakaano sa'yo. Naka-download na ako. Siguro ilan lang. Marami mga Pilipino tugang. Marami. Marami din. Marami Alam Pinoy. All over the world. Oo. Mga Pilipino kasi mahilig talaga kumanta. Yes, may hilig Yan sa ang passion ng Saka ang streaming doon kahit chatting lang. Hindi lahat singer. Ang iba chatting lang. Pero kailangan may papakita ka mo ng talent. Kasi kung pwede ka ring mag-stream sa chat. As chatter sa chatting Uy, may account na ako, Ayan. Inano ko yung Ang bilis Ay, Tugang. naman. Ang bilis. Sana makadalaw kayo. Oo, sana makaano ako tugang. Oo. Alam mo naman. Kasi Monday to Friday, trabaho. 8 to 8. Kaya, Pagising yan. Pagising, di ba? Bali, Ganon din Tuesday naman na yung yung Tugang sa inyo. MW. Tuesday to Saturday sa inyo. Tuesday. Okay. sige. Ng 6 a.m. Sige. Sige, tugang. One more song. Alright, next. Anong next natin? Ikaw kung anong Tugang Connie. Anything. Ikaw pa? maraming alam na kanta eh. Gusto Ay, niyo siguro na lang. Weekend in Ano New na England. lang. Gusto niya? Yes. Oo, Yes, yun na nga sasabihin ko eh. Okay, let's go. Martin Yeveres version. Oo. Ganda yan. Gladys Campo. Last night I waved goodbye. Now it seems years back in the city where nothing's going. Thoughts of me holding me, bringing us near. And tell me, when will our eyes meet? When can I touch you? When will this strong yearning end? Rose Labrador. And when will I hold you again? Time in New England took me away to long rocky beaches and you by the bay. We started a story
whose end must now wait, and tell me, when will our eyes meet? When can I touch you? When will this strong yearning end? And when will I hold you again? I feel the change coming. I feel the wind blow. I feel brave and daring. I feel my blood flow. With you I could bring out all the love that I have. With you there's a heaven so earthly, so bad. And tell me, when will our eyes meet? When can I touch you? When will this strong yearning end? And when will I hold you again? Grabe ang hangin, ang power ah. Lumapit na pati ang baby boy. Yeah. Ano Baby bebe? boy. Ay, nako. Wala ba ka antok na tugang? Antok na ba yan? Nag-ano lang. Naglalambing lang? Kasi gusto ng Oh, maglaro ganyan yan ng siya. iPad. Ah, ganun talaga mga bata Rose na ngayon. bodon. Hi, Sisi Hugot Queen. Shoutout sa'yo dyan. Ayan. Hello, Mega Love. Shoutout. Hugot Queen. Hugot We- Queen. Sana all hugot, mahugot. Ayan, hugot talaga yan. Hugotera talaga yan. Tugang. Hugotera, Ayun. si Hugot Queen. Batangas City. Ayan. Ah. Ala, eh. Ala, Shout out. Oo, ala, eh. Uy, baka gusto ko mong, isa pang kanta si Tugang. Maglasa ako, Tugang. Anong gusto mo? Oo. Ay, sila na lang Tugang. Kung sino dyan sa Sige baba. po sino po nasa baba? Request po kayo isang song. Tugang Rose Labodon. And Hugot Queen. Baka Jabat gusto Ninyo nyo, TV. maulan na ugma, sabi ni Japit. Maulan na ugma. Maulag na ugma. Umaga. Ayan, maulan kasi umaga sa Pinas. Ayan. Baka maulan na umaga yan. O, Tugang Connie, ikaw na lang mag-request. Anong request mo? Hala, hala, naku. Parang pabor ko na lang lahat to ah. Okay lang. Kasi yung naman first na song ni Tugang paborito natin. O kayo dyan sa baba, baka may gusto kayo. Hugot talaga. Hugot talaga, Bryan Adams. Brian Adams daw. Anong Brian Adams? Brian Brian Adams. Adams na kanta. Sige, Ano sige. ba yun? Ito. Let's go. Sige, Tugang. Ayan. Kahit sa anong genre ni Tugang, Rick, kaya. Mamamaos-maos muna tayo. Parang Adam. Brian Adams. Papaos-paos tayong konti. Heaven. Heaven ba? Everything I do nandito, oh. Sige, Okay na ba yun? Ayos nyo, Okay heaven na or yan. everything I do? Everything I do, I think. Sige, Tugang. Si Ikaw. Japet Brian sabi Adams heaven. eh. Ano ba, Rose? Anong gusto mo? Heaven or everything I do? Si Rose ang kasi siya. Oo, kasi si Rose ang ng Brian Adams. Sige. Sige na, Tugang. Yan na Sa lang. amin ni Ate Hugot Rose, Queen. Ano nga po ang Rose? Anong everything I do or heaven? Heaven ba, Pwede din. Tugang? Ayan, thank you dyan sa pag-stay. Nahulog si Tugang, Borlagaw. Mahina daw net. Amazing, Ma'am May. Nagalaw shout out Tugang, amazing. Hindi na nagsasalita si Boss Glowitz. Kuya Boss. Alam mo naman yan, Tugang, pabulong. Ha? Alam mo naman yung tugang namin na busin pa, pabulong. Wala yung yaw-yawero. Kahit sige, ito na lang everything I do. Pwede naman nasabi ni Japet. Sige.
Let's go! Yeah. Para sa kanila na ni Hugot. Tararara. Ay, teka, walang sounds. Pero lahat gusto niya. Look into my eyes, you'll see what you mean to me. Such a heart, such a soul. I want you to find me there. You'll search no more. Don't tell me it's not what trying for. You can tell me it's not what dying for. You know it's true. Everything I do it for you. Look into your heart, you will find there's nothing there to hide. Take me as I am, take my life. I would give it all, I would sacrifice. Don't tell me it's not worth fighting for. I can't tell me there's nothing I want more. You know it's true. Everything I do it for you. Oh yeah. There's no love like your love, and no other could give more love. There's nowhere unless you're there all the time, all the way. Look into your heart, babe. Oh, you can't tell me it's not what trying for. I can't help it. There's nothing I want more. Yeah, I would fight for you. I'll lie for you. Walk the line for you. Yeah, I'd die for you. You know it's true. Everything I do, oh, I do it for you. Ayun. Thank you. Ayan, maraming salamat. Thank you, Katuti. Tugang. Togang Rick, first time mo bang ginamit animated? Yes. Ano siya, parang may effect din pala sa audio, no? Ah, ganon? Hindi siya smooth. Hindi siya kagaya nung mag-live ka na smooth talaga. Ay, teka, Oh, baka pero- hindi ako naka-ano. Baka hindi ako naka-stereo naman. Ay, ganon?
Mag-replay ka na lang siguro para Oo, ma-obserbahan sige, mo sige. rin. Ganon, tugang. baka Hindi ako may napansin. May Ah, napansin ako, alam mo naman ako. Ito kasi singit. Oo. Nasanay kasi akong makinig kay Rick na yung smooth talaga ang outcome. Ay, ganon. Ayan, ginagamit niyang apps ngayon? Kasi, Oo. ah, Pero maganda pa rin boses mo, Rick. Pero there's something na Katul, Sige. akyat ka, Katul. Oh my God, na Katul. Thank you, Tugang Wala Rita. Salamat sa Wala naman yata ang epekto yan. Graphics lang yata yan eh. O bakit parang hindi mo narinig busing? Umalis kasi ako, nag-init ako ng tiko kasi nilalamig ako. Nilalamig. Or dahil sa net mo kaya siguro. I don't know, basta Sige nga, Tugang. i-play daw. Parehas lang. Parehas lang. Siguro dito lang siguro sa akin. Baka O sa'yo. sa net. Baka sa net Baka sa- lang siguro. Oo. Okay naman. Kasi gamit, Kuya RJ nagagamit din kanya. Si Tugang BLD niya gamit din. Wala namang yan. Magkaiba yan eh. Sa graphics saka ano. Kasi wala siya hindi. sa Okay. sounds eh. To video lang eh. So far okay naman. So, okay. Baka sa'yo. Basta sa akin lang siguro ang dating. Oo, baka yung Baka sa net, oo. Hindi, baka sa net din siguro. Oo. Yeah, posible sa net yun. Oo. Ni-reply ka okay naman. Ayan. Thank you, Tugang Rick Studio, ha? Salamat sa pag- Ayan. Ano po ang pangalan ni Boss Glowets? Itong si the Tito Boss Diego Glowets. ko? Dalawa po ba to? Hindi, ano lang yun. Ayan, Ano yan, mga ninja niya. Ayan. Pati yung Boss Glowets? Hindi, Ano, original, channel. main niya yan, Ah. main channel niya yan, Boss Chloe. Boss Lloyd Channel. Okay Ayan. lang din naman sabi ni Rose. Ayan. Ayan. Thank you, Okay Tugang pala. Ross. Oo, Tugang sige. BLD. Salamat, Tugang. Ayun, si Katul nandyan. Ayan, Tugang BLD, thank you naman dyan. Ayan. Yan, nauli ka. Ha? Anong nauli ka? Ayan. Ano daw? Nahuli. Oh, nahuli si Tugang. Oh, pakilala naman Tugang, Rose. Alam mo na kasi yung mga Tugang natin dyan, minsan, mga Ninja Turtles yan, para hindi makilala sa ibang live. Pero, nagtatago kabisado ba? Ewan ko kung may mga pinagtataguan to. Bakit ba kasi may pinagtataguan? May mga ini-isto. Mga stalker kasi yan, Tugang Rick, kaya ayan. Oo. Hindi na lang Kaya ako ganun. magsalita. Huwag ka na talagang magsalita, busing kasi So hahaba pa tayo. lugar po siya ni Kuya Iggy. Oo. At saka ni Lunchbox. Malayo, nasa magkalayo Norway. sila. Si Lance baka kasi, si Kuya IG magkalapit. Pero si Tugang, ibang ata. Isa lang company namin pero Isang lugar lang kayo, di ba, Norway? isang lugar lang sa Norway. Saka isang company kami pero location Hindi iba. Iba-iba. Sabi ni Amor Sico, gwapo ng guest singer mo, host, at galing kumanta. Ayan. Agad Ayan ka ako. naman Amorcico. Ang galing na Amorcico. alam mo yung amor ko sa amin, yung turo, Oo, yung Diba yung may turog-turog? tinik. Oo. na may Oo. turo, pag nadaanan mo Tugang, Amor Sico, Titiklop, Amor Sico nga eh. Yes, yes. Hindi, Amorsico hindi, iba yung amorsico, yung yun. Yung didikit sa yung pantalon. Ay, ganun ba yun? Nakalimutan. Ay, di Ay, bakit? nahuhugutan. Sabi niya Amor from Sico. BMC. Idol Rick, may pinaghuhugutan. Sabi niya. May Yung bago. mga yung didikit Good sa vlogger, may galab shoutout. Ayan, may jacket na. Guys, palablab naman sa mga hindi pa nalabla si Tugang Rick. Studio, Oo nga. guys, nakapin dyan sa taas. Nakapin, Ayan. nakapin. Yes, Nakapin punta rin kayo po. sa stream ko po every Saturday na Oo, maraming 1:30 dyan. p.m. Pacific Standard Time. But Oo, Sunday po kahit yun ng maanong i-request 5:30 a.m. mo. Oo.
kahit anong i-request nindo, makantahin ni Tugang Rick. Guys, Basta Galing. po alam nating kantahin. maraming alam ka, Tugang. Ayan. Kilala ko. Ano nga yun, Tugang? Promote mo uli yung oras para Yes, every Saturday po ng 1:30 Pacific Standard Time ng Saturday po 'yon. Bali 10:30 diyan sa Europe. Tapos ng gabi ng Saturday, which is 5:30 AM po ng Sunday na 'yon, Philippine time. Yan, sana po Okay. makapunta kayo. Ayan. Sa mga Yes, hindi yes. pa dikit, Noted nyo na, noted. Kalimbang all para manotif kayo ng Yes. updated kayo sa kanyang channel. Ayan. Mm. Okay po, we'll see you around. Bye. Thank you so much, Bye. Tugang Rick. Okay, bye-bye. Yeah, Stay boss. safe. Bye-bye. Thank you, Lana. Sa mga nasa baba, thank you so much, Thank you, Rose. Tugang Rick. Salamat sa Kulas, pagkakit ha. yan. Sa mga iba pa, Bye. hindi ko na po kayo mabanggit lahat. Thank you. Oo, God bless Sa everyone. uulitin. Sa uulitin. Yeah. Sige. Thank you. Ayan, siguro na lang ako 3 hours lang tayong. What's Vlogger? Ay, Thank sarada. you. Sino to siya? Oo, i-close ko ng Ay, wala ka pa bang jacket? What's Vlogger? Isarado mo na ng 3 oras, Gopa. Tapos Oo, mag-end na isarado tayo. ko ng Oo, kasi pag may meeting pa. Manay Kulasa, gusto mo meeting? Meeting Manay Kulasa, gusto mo? Manay, nandyan ka pa ba? Ayan. Pwede tayong mag-back. Sabay ganun mag-back. Hindi nila alam. Sabi ako mag-back kanina kay kay Chichay. Hindi ko na maano yung hagdan. Ayan. Mods Vlogger, type kang ka sa yan? Tapos ka na, Manay? Tapos ka na? Tapos ka na? Akyat ka, Manay. Kahit di ka kakanta, akyat ka. Kuha kang hagdan. Ay, ito, Ayan. Akit ka, Ate Kulasa, nang magkausap kayo ni Busing, oh. Kinikilig kaya si Busing kanina nang maglagay ka ng caps lock talaga na I love you. Ayun na. Tapos na. Nag-iba ang boses ni Busing. Para lang para lang yung nagbiminatilyo baga, Ate Kulasa. Hindi na. Hindi What's mo Vlogger? napansin. Baba ka ng bahay. Baba ka ng bahay. At Ayan. natakot lang. Kumbaga may ibang tao sa likod ko. Ha? Laki kasi. Natakot Yan na nga sinasabi ko. Mag-iingat ka kasi baka masamuray ka dyan. O maitak baka ako. Ay, nako. Ang laki. Ang Anong laki laki? ng Salamat po, host. Ang Ayun, may laki ng- jacket ka ang na. laki ng Huwag ka litis. sa dikitan kita. Malaki yung Mods itak? Vlogger. Ayan. Hindi, Welcome malaki yung natin si liters. Marites ba? Dibak. Anong Dibak? Sino yan? Si Marites at Dabak. Marites at Dabak daw. Ano ba ito? Dibak? Tingnan mo at Chismosa daw sa Dabak. Dibak. Ano, Manay? Oo. Kita ka nga, Manay. Sige na, magkwentuhan Chismosa na sa likod. Chismosa daw sa likod. Ayun Yung na. remaining na 17 minutes, tapos chismisan, tapos off, Na- off. Ano daw? And- Sabi ni and Rose Labudo na Dian ka na naman ka. Nandyan? Ano yan? Ayan si Mods, Andyan ka na naman. Padikit naman sa nakapin kay Tugang, Ate Rose, ano yan? Hindi ko maghugot na naman ikaw. wala akong hugot. Ay, Wala ganun akong na. hugot, Ate Rose Labudo. Uy, Wala magkikita po. tayo, Mods Vlogger. Ala, Di na yan maghugot, Rose, kasi wala na si Digo eh. Umalis Hindi na si na ba? Digo. Ayan. Natulog na si Diego. Natulog na? Oo. Kasi hindi naman Tulog talaga na siya o nasa napagod Spain. na? Hello, Tugang! Dalining Studio. Ayan, mega love shoutout. Thank you. Ha, ha, The ha. Leaning Tugang Studio. Bialindi. Thank Mega you love sa shout out to pag-stay you. home, Tugang. Salamat, Tugang. Ayan. Mega love shoutout host. Tugang. Ayan. Thank you, Tugang. Dalining Studio. Thank you. Kabababa lang ni Rick. Ayan. Oo nga. Kabababa lang ni Tugang Rick. Ayan. Thank you sa pag-stay home mo dyan. Hoy! Marites, Dabak. My goodness. Manay! Pakita ka na dyan sa dalawang pugi mong boyfriend. Oo nga. Naman kinugin si John. Mga diehard mo yan, Ate Kulasa, mga diehard Tapos biglang nag-active si Tugang boss ka, akyat. Akyaters na yun ngayon. Sa mga waiting yan.
Ah. Ano nang balita? Long time no see. Maraming balita. Yan no, si Marites at Daba. Hala, But now, see now. alam mo, gwapa na pagkamalangkos sa Ate Kulasa na si Auntie Kudet. Yung boses niya. Ah, hindi. Oh, parehas nga sila ng O boses. di, entonces, magandang boses ni Auntie Kudet. No, what I mean ko magsalita. Hello. What I mean ko magsalita, pero sa kanta naman. Boss. Uy, magaling din. Pareho naman sila magaling, pero mas magaling ata si Ate Kulasa kasi kahit walang VA. Wala yung VA sa Manay. Gandang boses. Hindi. Si Kulasa, veteran yan si, Iba ang mga kanta Kulasa. niyan, Tugang Koni. Alam mo ba? Yung basketball. Ang sarap mag-dribble. Ganun. Ay, Veterano ang yan parang si, ang boses ni Ate Kulasa pang talaga yung pang kagaya ng mga ages, mga ganon. Veteran Maganda yung maganda yung boses. Kahit wala siyang B8, Tugang, yung ano lang. Maganda boses. Lalo ka mag-B8. Manay, yung parang ibibagay siguro sanay ng sa, papi sa'yo yung B8. Magkanta-kanta ka na. Hello! parang Pastor! Mega love shoutout. Pastor, parang thank you sanay sa sa kanto-kanto Sumpungin lang, Yung boss. mga Hindi video yan kihan Manay sa, ng kanto-kanto, Tugang. Ewan ko sa kanya. Nagkanto-kanto ka ba, Manay? Doon sa may mga yung video kihan sa yung video okay yan. Maghulog ng 5 Tulog ko lang pesos. po, boss, pero hindi naman ko yung sana mga kanto-kanto. Yung ano lang, mapagbiro lang, pero hindi ko sanay nung sa mga kanto-kanto. Ano yung pinagsasabi ni Ate Rose Labudon? Pang in love talaga Tugang Kuni. Ano yun? Hindi ko alam. Pastor Jessie Korea Adventure, hello. Thank you. Salamat. Odds Vlogger, thank you. Ayan. in love ka raw ni Kuni, sabi niya. Love Mods naman ang Vlogger. aking mga co-host, Mods guys. Malapit na Vlogger. kami matapos. Ayan, Sino ang in love, bossing? Si boss, Saturday Ikaw and raw. Sunday, guys, 6 p.m. Pinas time ang aking live stream. Sana in love. Ano? Sabi niya, in love talaga Tugang Kuni. kanino ka po? Sabi nila, Secret. Ano yung sinasabi? Mabuti na yan yung Kalimbang. labo. Kasi Oo. happy. Thank Lagi you, mo Mods yan. Vlogger. Salamat. Agree si Ate Kulasa sa akin. Alam mo, Manay, di naman Love talaga ako ni Ate Kulasa. No, kung ganun lang may pakilig-kilig, wag mong tutuhanin kasi pag nandoon na sa point na wala rin. Naku, kilig-kilig. Paano ka kilig-kiligin dyan, hindi nagpakilala? Naku, hindi talaga ako kiligin sa ganyan. Naku, Yung wala. pagkawatahin, pero wag yung sama-sama kasi mahirap pag nagsama na. Sakit ng ulo na. Thank you, sir. Pastor. Salamat. Uy, Gigi, thank you. bakit sakit sa ulo? Hindi ko alam. Baka na-experience ni Ate Kulasa yung sakit sa ulo pag nakasama na niya. Kaya siguro siya nakapagsabi ng opinion niyang gano'n. Okay. Ikaw naman, Busing. Ikaw naman eh. Bukusin Pero sayang ng panino mo, nasa dulo na. Pero posible din ganon din yung naramdaman ni Master. Bakit sakit din ako sa ulo. Siguro nga, kaya Bakit, ngayon baka naman din, Busing, binibigyan mo ng sakit ng ulo din. Baka naman Kasi- pasaway ka, Busing. Ganon ang naramdaman ni Kulasa. Ibig sabihin nun, posible din ganon din yung naramdaman ng Hindi. Diba? Hindi naman lahat, Busing. Ano ka ba? Bakit mo kinukumpara lahat ng bagay? Lahat tayo nagkaiba-iba. Magkaiba lahat tayo. Tawa ka dyan ng tawa. Makita ka namin. Walang in person. pare-pareho. Walang Ayan, may jack. pare-pareho. May ano dyan. Hindi, sinabi ko lang posible. Yang ka na naman, lagi mo naman laging kinukumpara si Master sa iba eh. Give and take, hindi lang yung take ng take. Ikaw lang parating inaasika. Marunong ka O rin. dapat talaga at Kulasa, give and take yan, vice versa. Silbihan mo, wala naman binibigay. Magbibigay ng kaunti, hahanapan ka. Ano yun? Bibitin mo doon sa pintuan, sisingot-singotin mo para hindi maubos ka. Ano yun? Hindi ko Andyan get. naman Kulasa. Ano yun? Ang saklap naman, ang pait naman ng love life na yan.
nag-back Si na Bot naman siguro, kasi siyempre hindi ko naman kilala tong si Junjun. May income nga si Junjun, pero wala yatang walang Natawa lambing. si Pastor, oh. Manay Kulasa, mag-guess ka nga Nako. doon kay Kuya IG. Ihatsit ka. Iba na yung Bossing, Wala sabi ni walang Ate lambing. sabi ni Ate Kulasa, kahit may income ka raw, kailangan lambingin mo rin daw si Master para naman sulit lahat. Para Sobra-sobra nga. Ipagtimpla mo ng kape. Minsan, halimbawa may ginagawa si Master, ang gagawin mo, ikaw na rin ang gagawa ng kasi tulong, nag-asawa para tulong kayo sa isa't isa. dapat kasi para sweet lagi, 'di ba? Para sweet lagi. Oo. Magtulungan, Kung anong ginagawa ni Mrs. Yung or anong ginagawa ni Mr. tulungan. Hindi yung Oy, Yung ginagawa. silent kayo dyan. Alam mo ba, yung mga gawain ni Master, lahat, si Boss na mga gawain. Yung ginagawa ko, lambing lang yung mga gawain sa kanya na yun. Ay, maniwala ako sa iyo, Bossing. Ngayon, baliktad na noon, ganyan ang ginagawa. Mag-asawa na, kailangan yung nagpapagandang babae, gandang lalaki para hindi tumingin yung isa't isa sa iba. Uy, sa babae naman, hindi porket nag-asawa ka na hindi ka na tawag dyan, mag-ayos. Dapat mag-ayos ka lagi. The more ka mag-ayos dahil may asawa ka na, di ba? Si lalaki, hindi na mag-toothbra. Si babae, hindi na mag-bra. Di kumusta. Hala man, grabe naman yan. Grabe naman yan, Ate Kulasa. Okay kayo. Siyempre kung sa gabi na, sa gabi na, Ate Kulasa, normal na wala ka ng bra. Magnanaitis ka na lang, di ba? Iba naman Ano ang topic natin ngayon? Sabi na nagsawa. Hala, ba't tawa ka ng tawa? Ba't ka tawa ng tawa? Ikaw itong may asawa, ha? May bra ako. Kami dalawa ni Ate Kulasa, wala. Nagsishare lang kami. Nagsishare lang kami ng dapat ng... Kulasa, hindi ang balo. Sorry po, sorry. Sorry Ate Kulasa. Akala ko kasi single ka eh. Sorry. Wala, ba't kailangan pa ng bra? Ewan ko, paano dalaga si Manay Kulasa dito sa Espanya? Kasi, ako na lang sasagot, Bossing. Kasi daw, mas may thrill daw, pag hinuhubad, tinatanggal pa ng asawa yung bra. Okay? Ano lang, aksaya lang ng oras yan. Aksaya lang ng oras. PG 18 to, guys. Maganda yung hindi sinasabik-sabik ng kunti. Alam, ito naman si Pastor, kaaga-aga kagigising ni Pastor, iba yung naanoan natin. Oh, Pastor, Pastor, makiat ka pagdasalan mo nga itong mga ito. Ang sobrang. Ano naman talaga, minsan talaga, kailangan din naman, basta totoo. Uy, di ba Ate Kulasa, kailangan din magpa-sexy, di ba? Paano naman gaganahan yung partner mo kung hindi ka magpa-sexy? Pa rin yung halimbawa, paparating na si Mr. Ayos-ayos ka rin para si Mr. hindi naman mabuang sa iba. Ganun din naman si Mr. Para si Mrs. hindi maghanap ng iba. Ganun lang yun. Kasi pag nawala na yung kilig, Kailangan nandoon lagi ang kilig. Talaga sa puntong pag mag-asawa, pag matagal, medyo nawawala na yun. Pero, so sinasabi mo kailangan talaga yan, Kulasa? oo, Bo. Kaya, wag mong sayangin ang panahon. Halimbawa kung hindi na kaya ng babae. Anong hindi na kaya? Hindi na kaya ng babae. Tawa sila ng tawa dyan. No? Ilan na lang dyan. Kasi, minupos na.
Wag Uy, kang wag kang magsabi bakit pag sinabi bang minupos, wala ng kakayanan? Tumigil ka nga, bossing. Hindi lang May- naman Tawagan mo nga si Minupos. Master. Minupos na siguro to si Kuni, baka Hindi nag-react. naman darating. Tugang ko, tugang boss. Si Master nakita ko sa Facebook. I-add ko nga yun. Pasunuran ng isa, naaalala yung isa, tapos ikaw naman, pag halimbawa busy si Mrs., ikaw naman gagawa ng iba. Ganon, yung halimbawa birthday, kahit munting bagay, aalalahanin mo yung mga sweet moments nyo nung kabataan nyo. Yung, hindi yung porkit nakuha nyo na lahat ng pakialam. Laging nandoon yung pagiging thoughtful mo, pagiging caring mo, at saka sweetness mo. Halimbawa, lumabas ka, bumili ka ng candy para sa anak mo. Bibili ka rin ng isang bagay na para talaga sa misis mo. Yeah. Para Sabi ni Ate Rose, ako tugang ko ni Tagala ang asawa ko. Grabe ang kilig niya sa akin. Tugang. Oh, talaga? Ikaw, Ate Rose, Bisaya ka ba? Bisaya. Bisaya yan. Bisaya. Ilang taon na ba si Rose? Parang mga kasing edad lang natin. Tapos ilang taon na ba siyang kasal? Magtinapos ka na rin tugang ko. Ay, nakakainis to si Busing. Si Master talaga. Hindi, kasi alam mo, kailangan kasi pag ang babae din, malambing din ang babae para kikiligin naman yun sila lalaki. Diba? Yung may rin kayo, maano ka rin na i-date mo. Hindi yung porkit na may anak na kayo, wala na. Sayang din naman na mga trabaho. Nagtitipid naman ay. Sa mga ganyan, nagtitipid na nagkukulit. Agree ako dyan agree ako dyan kay Ate Kulasa. Kaya nga ako 6 years ang gap nung anak ko eh. Hello, Tugang Ariel Nunez, official. Hello, Tugang. Mega love shoutout. Hindi Kasi kailangan mong pagmamahal mo sa isa't isa. oo. Hindi naman na pumunta ka doon sa mamahalin. Kahit diyan sa turo-turo lang yun. Magkasama kayo na para pa rin yun. Hindi yung wala nang Hindi na importante kung mahal yung kinain nyo o hindi. Basta kayong dalawa masaya, di ba? Importante na alala. Bakit tayo napunta dyan? Bakit ganito na ang Hindi, kasi topic may mga natin? lalaki talaga sila nag-effort. Hayaan mo na Kuni. Para may topic. Just bye to say good night. Good night, Tugang! Ingat, Tugang Ariel Nunez, official. Pakinggan lang natin si Kulasa kasi may matutunan Davao tayo. Oriental, Bisaya, Tugang Koni. Ayan, Bisaya. Bisaya pala siya. Oo. Halimbawa, Kasi- pumupunta ka sa labas, bibili ka para sa anak mo, meron ding something para kay misis. Dili nga daw sa Luz, mega love shoutout. Thank you sa pagpunta. Ang tawag doon, Ate Kulasa, is thoughtfulness. Tugang Ariel, Diba? thank you, Tugang. Alam mo, Dr. Love. itong mga amo ko, matatanda na yung haturariya siyang business. Pero Thank you, Tugang. Ang nung dalawa, ipagluluto ni babae. Ganun din naman. Makisilalaki. Ang ganda, nakakakilig yung nila. Minsan pa dinadalhan ng breakfast on bed, o di ba? Ay, Ang babae dito lang sa bahay. Sila lang. Paano gagawin ng asawa mo yan? Kulasa nga. Thank you, Tugang. Ang layo niya, nasa Pilipinas, ikaw nasa Spain. Nagsasabi ko, Nagkasama kayo. Hindi na kayo sa asawa ko. Wala kayong lang. Sa patay. Ate Kulasa, sabi ni Bossing, paano naman daw gagawin ng asawa mo yan? Lahat ng yan, nasa abroad ka. Di ba sa pag-uwi? Special yung hindi pa tatrabaho yun. Nagaling sa abroad, puro trabaho. Kailan years ka na bang hindi umuwi? Boss, isa nga yun sa problema ko. Na ako na nga yung yung tawag nito. Sila na nag-usap ng magulang ko. Dapat sana nag-i-effort siya na kumustahin, mga special. Pag halimbawa birthday ko, imbis baga magsabing happy birthday, sasabihin ka agad yan, ano handa mo? Kapag
Anong handa mo? May pinagawa ka. Ay, baka ganun lang talaga siya magsalita. Gano'n na nga, pero buong tayo, kahit mahina man ang utak ng isa, lahat tayo sinayan nahubot-hubad. Pero binigyan tayo ng utak. Eh, meron kasing case, tulad ng kaibigan ko dati, ano siya, waray siya. Mm. Tapos, yung girlfriend niya, si Buwana. Mm. Tinanong siya nga, "Oh, nandito ka?" Siyempre, sagot niya, wala kasi akong lingaw. Yung ibig sabihin nun, wala siyang, parang walang ginagawa ba? Walang mapaglibangan. Mapaglibangan. Galit na galit yung babae kasi pumunta ka lang pala dito kasi wala kang mapaglibangan. Pero ang totoong rason nun, nahirapan siya i-express yung paano niya sabihin niya bakit siya pumunta doon kasi waray siya tapos Bisaya yung girlfriend niya. So, Di ba ang waray at saka Bisaya magkahalos magkawig lang yan eh. Magkaiba. Parang Bicol yung yung waray. Ang Bisaya Bicol, parang Bicol. Pero magkaintindihan man. Di ba? Hindi ko waray yung asawa ko, hirap intindihin eh. Waray sa parting yun, Samar. Alam mo, Busing, pag waray, yan, matapang. Matapang. Ayaw ko nang sabihin. Hindi nga, matapang yan sila, matatapang yan. O di, si Madam Pres, waray yun si Madam Pres. Totoo. Totoo nga, ang mga waray, isa rin yan ang Tugang BLDG. Matapang nga yun. Matapang nga yung waray. Strong personality yan sila talaga. Tugang Rolas Labudo, hindi na niya nasabihin kasi makamay na may pansalik. Harapan. Hindi talikuran. Pero mas matapang ako kasi pinakasalan niya ako eh. Matapang nga yung nabablock. Ayan, Ngayon lang nagpagkita. Busing, matapang nga yung nabablock. Ayan, tama nga. Tama. Ay, nako talaga si Busing. Pag nandito talaga si Busing. Pero sino ba yan si Marites? Bakit hindi nagsasalita? Mamaya na yan magsalita pag nag-end na. 3 hours na Tugang. Tayo lang naman dyan. 11 million in the house or 10 million. Sige. Mag-ena. Mag-end na tayo kasi para hindi na Hindi na tayo sa back. Uy, Tugang BLDJ, Tugang Ros Labudon. Salamat sa mga pumunta guys. Kaya yata yan, si Brad Japit. Ayan. Thank you so much. Ayan, Derek. Brad Japit. Okay, good night everyone. Salamat din. Nakaakit na Stay safe and God bless. Ako na mag-left dyan, Manay. Mag-end ako. Thank you, Tugang Ros Labudon. See you on my next live stream on Saturday, 6 p.m. Pinas time. Thank you so much. Thank you, and God bless. And ingat kayo. Bye! Hindi sumakit ang ulo ni boss. Bye, Tugang Ros Labudon. Ingat ka. Thank you. Tugang BLDG. Salamat, Tugang. At sa lahat ng mga pumunta, guys. Thank you. Ang rate ngayon, bumababa ang rate. Ay, Tugang, Pastor, thank you. Bagong gising si Pastor. Good night po. God bless, Tugang. Good night, Ate Rose Labudon. Good night. Korea. Labudon. Bye-bye. Salamat At saka po. JC Korea Adventures. Good night, everyone. Salamat, Pastor, ha. Salamat po. Ayan. Good vibes lang. Ganito lang talaga gusto kong live. Kulasa yung asawa mo nagtanong anong handa mo. Yun yung lambing niya. Parang good morning, happy birthday. Bye. Anong handa mo?